innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Hello world! Magandang umaga Pilipinas, maayong buntag Mindanao. Of course, mabuhay Panabo City. Welcome po muli sa ating pangalawang araw ng pagsasahimpapawid po natin ng ating capacitating teachers on different strategies on distance learning delivery modes. Today is August 26, 2020 at sana po lahat ng kaguruan dito po sa ating sangay ay nakapag-agahan na. And of course, sana din po ay nasa mabuti kayong kalagayan dahil po sa araw na ito, kahit na po ito ang pangalawa at panghuling araw ng ating pagsasahimpapawid ng pagsasanay na ito, gayon pa man po, hitik po sa bunga ang ganitong mga pagkakataon dahil marami po tayong matututunan at of course, yung inyong magiging output po mamayang hapon na isusumiti po sa mga links na ibibigay namin maya-maya po lamang. Of course, para sa formal na simula ng ating umaga, na sesyon para sa araw na ito, magkakaroon po muna tayo ng pag-awit ng ating panalangin awitin at susundan po yan ng ating nationalistic song.
Ang musika'y hatid sa bawat puso at isip. Isang awit ang aking narinig. Kristiyano at Muslim, magkaisa sa awitin. Ikaw at ako, tayo'y Pilipino. Isang bansa, batibang bansa. Isang dugo, isang lahi at musika. Ang pangarap ko'y bansa mapayaman. Ikaw at ako, tayo'y Pilipino. Isang bansa, batibang bansa. Isang dugo, isang lahi at musika. Ang pangarap ko'y bansang mapayaman. Yan, maraming salamat po Sir Tyrone sa pag-play po ng ating mga prefatory sa umagang ito. Of course, nais lamang po namin i-acknowledge po ang nag-perform sa ating prayer at saka sa ating nationalistic song, ang Buhangin Central Elementary School, na ang singer po niyan si Ma'am Elaine Samson, for the keyboard Edgar Ducusin, and for the violin si Sir Paulo Albinto. Maraming salamat po. Ngayong umaga pong ito ay hitik po tayo sa bunga, ano? Sabi ko nga kanina, dahil magkakaroon po tayo ng workshop patungkol po sa paggawa ng ating work plan, weekly work plan po natin. Pero bago yan, of course, ikakapacitate po tayo ng ating mga tagapagsalita, tagapagdaloy sa umagang ito. Pero bago tayo formal na magpatuloy sa ating sesyon sa umagang ito, nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang naging outcome ng ating attendance kahapon. Okay? Papakita ko po ngayon sa inyo ang ating attendance dashboard para po makita ninyo kung ano ang naging estado ng pakikilahok ng ating mga kaguruan sa bawat distrito at gayon din po sa sekundarya at ang ating mga administrators din po. Flash on your screen po ang ating attendance dashboard for day 1, August 25, 2020. Mula po sa Panabo Central District, for the morning session, may naitala po tayong 176 attendees. For the afternoon po, meron tayong 153 na lamang. Para naman po sa Panabo North District, meron tayong 180 sa umaga at bumaba po yan ng 10 pagdating ng hapon na 170 na lamang po. For Panabo South District 1 naman, meron tayong 130 for the morning session at bumaba din po ng 10 pagdating ng afternoon session. For Panabo South District 2 naman, meron tayong 135 for the morning session at naging 81 na lamang po sa afternoon session. Para naman po sa secondary schools, 475 po ang nakilahok ng mga guro sa umaga at 444 naman po sa hapon. Para naman po sa ating mga school heads, kasama po dyan ang ating mga EPSES and PSDSS, umabot na po tayo sa morning session ng 58 at tumaas po ito ng bahagdan pagdating po ng afternoon session na umabot naman po sa 61. Paalala lamang po namin sa lahat po ng kaguruan, meron po kayong output na isusumiti mamaya at sana po manatili ang inyong attendance. Tumaas po yan at manatili po sa kanyang bilang mula umaga hanggang hapon dahil po yan din po ang magiging basihan ng inyong certificate of participation at para naman po sa inyong output ay makakatanggap din po kayo ng certificate of completion. Para naman po sa certificate of attendance, magdedepende po yan kung ilan po ang inyong maging attendance sa 2 araw na webinar na ito at ito po ay nakamemorandum sa buong sangay ng Panabo City. Okay, sa umagang ito ngayon ay pa-flash ko naman on screen ang ating attendance for the day.
Ito po ang mga links ng attendance natin sa umaga. Ano po? Mangyari lamang po na screenshot nyo na. May mga changes pala dyan. Saglit lamang po at ayusin natin. Okay. May papalitan po sa attendance natin sa umaga. Okay. Ayan po ang magiging attendance natin for the day 2 morning session for August 26, 2020. Yan po ang mga respective links na dapat ninyong pasukan para po sa pagtatala ng inyong attendance sa araw na ito at sa umagang ito. Pinapaalala lamang po namin na yung mga links na yan ay nakagrupo po at siguraduhin po ninyong tama ang inyong mga data na isinusumite dyan po sa mga links na naka-flash sa inyong screens. Of course, ipopost ko din po yan ngayon sa live comments natin dyan po sa Facebook at sa ating YouTube channel kung saan po tayo live na mapapanood. Para po ma-access po ninyo. Ano po? Okay. So yan po ang ating mga attendance links para sa umagang ito. Sa punto po ito, ating pakikinggan ang pagbabalik tanaw ng at ibibigay po sa atin ni Ma'am Lizelle L. Torreon, Teacher 2 po mula sa Gredo Elementary School para sa mga pangyayaring naganap kahapon sa ating day 1 sessions in the morning and in the afternoon. Ma'am Lizelle, good morning! Hello po, good morning po, sir. Good morning po, Ma'am Lizelle. Go ahead po. Magandang umaga, magandang buhay. Sa lahat po ng nakikinig at nanonood, magandang umaga po. Hello, sir. Go ahead po, ma'am. You may start na po. Hi, sir. You may start na po, ma'am. Go ahead po. Okay, go ahead. Well, once again, magandang umaga po sa lahat. Sa lahat ng tagapakinig at nanonood ngayon, good morning po. And before I start my recap this morning, my courtesy and warmest greetings to our SDS, Reynante Solitario, ASDS, Rebecca Sagot, to our CID Chief, Sir Januario Yamota, to our SGOD Chief, Ma'am Eileen Anunuevo, to all the working team of this webinar, headed by our training manager, PSDS Sir Neil Diasis, and to all of us watching right now, good morning, and I hope we are in good state, and good morning po sa lahat. My task for this morning is to recap what happened yesterday or what was discussed yesterday. So, we started very on time. It was an attendance checking was done by our EPS, Ma'am Marisa V. Hayoma, then followed by welcome greetings and remarks by our lovely ASDS, Rebecca C. Sagot, and followed by an updates on the production of modules and the preparation of the opening of classes by none other than our SDS, Sir Reynante Solitario. Then, after that, SGOD Chief, Ma'am Eileen Anunuevo discussed about the evaluation for this 2-day webinar on how to manage the evaluation form. And then it was followed by Sir CID Chief Sir Januario Yamota, and he discussed about the different delivery modalities of
the different delivery modalities. Then, it was also followed by our education program supervisor in science, Ma'am Helia F. Pueblo. She discussed about the parts of the modules, the proper handling of modules, and how to use it. Then, after that, education program supervisor in math, Ma'am Carmencita de Guzman, discussed about the distance learning modalities. In the afternoon, we also started on time, and it was started with Sir Peter Mijares, our education program supervisor in Filipino. He discussed about the TV broadcasting, the basic equipment for TV broadcasting, and how it was done. Another is followed by our EPS in English. Ma'am Maria Angelita Perpetua Suelto discussed about the TV radio-based instruction and how it was implemented. Then afterwards, PSDS Sir Neil Diazis discussed about the online distance learning and the use of ICTS and the probable scenario of in an online class. So all in all, the day was very fruitful. It was very informative, though it was challenging because of the internet connection. So, but we made it. The first day was very informative, and we learned a lot from the day one of this webinar. So, maraming salamat po sa lahat ng mga sa lahat po ng nasa division office na patuloy kaming sinusuportahan at continually guiding us, teachers, on how to do this because this is our first time. So, maraming salamat po sa inyong lahat. So, I think that was our first day, Sir June. Pasensya na talaga po. Medyo kinakabahan. Sir June? Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Laging handa. Laging handa. Baha tagtuyot sunog lindol bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto.
di inaasahang oras. Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit. Mga gamit panligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol o sumabog ang bulkan, meron bang madadaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat nang maging laging handa. This message was brought to you by the Department. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, maraming salamat po Sir Tyron sa pag-save sa amin. Of course, dahil po, kung napansin po ninyo na wala kami bigla sa pagsasahimpapawid, yun po ay dahil humina po muli ang ating connectivity dito po sa ating kinalalagyan. But ngayon pa man, ay magpapatuloy po tayo. Ano po, stay put lang po tayo dyan, ano? Dahil hindi naman po napuputol ang ating live broadcast ng ating webinar na ito. And of course, ngayon po sa puntong ito ay nais po lamang namin ipaalam sa inyo na ang attendance links po ay naka-flash na dyan sa ating live comments at gayon din po bukas na po yan at maaari na po kayong magtala ng inyong attendance. Ano po? Sa punto pong ito ay ating babasahin ang mensahe, the words to ponder na pinadala po ng ating mahal na Assistant Regional Director, Dr. Maria Ines C. Asuncion,
sa live para po sa inyo, para sa ating lahat na mga kaguruan dito po sa sangay ng Panabo City. Atin pong basahin at pakinggan ang kanyang mensahe po para sa ating lahat. To my dearest teachers, the frontliners of DepEd, never shy away with any challenge. Accept a challenge with responsibility because every experience would mean a lesson and every failure would open a path to success. Yonder na pinadala po ng ating mahal na ARD, Dr. Maria Ines de Asuncion, dahil po ngayon ay hindi siya makapagbigay sa atin ng mensahe because meron din po siyang meeting with the central office. Nagkasabay po kasi ang ating oras para sa ganitong pagkakataon. Okay, so sa punto pong ito ay magsisimula na po ang ating formal na session dahil meron po tayong session na nabitin kahapon at ngayon sa umagang ito ay mag-shift po muna ako ng career dahil ako pala ay magdi-discuss nitong topic na ito ngayon para po sa inyong lahat. Ang atin pong session ngayon ay ang development of the distance learning modalities. Ano po? So sa puntong ito, kalimutan niyo po muna na ako ang host at pakinggan niyo po ang aking ibabahagi po sa inyo para sa umagang ito. Ano po? Sorry, tayo. Full screen. Sorry. Okay po. So ngayon magkakaroon tayo, ang ating diskusyon po ay patungkol sa development of distance learning modalities. Sa session pong ito, meron po tayong 4 na objectives na dapat po nating pagtuunan ng pansin kung ito po ay ma-attain natin pagkatapos ng ating session. Ang una po dyan, of course, ay to prepare teachers in the 21st century teaching learning process. Hindi na po kasi tayo yung panibago, no? Wala na tayo sa nakasanayan natin. Nandito na po tayo sa bagong normal. Kung nakasanayan po natin noon na pwede tayong gumawa ng lesson plan, kung kailan lamang tayo magpapa-observe, ngayon po ay kailangan nating ihanda talaga yung lesson natin para sa ating mag-aaral. Dahil nga po, hindi po natin sila nakakasama ng face-to-face at kinakailangan po nilang matuto that because we are extending school into the home and we are not now teaching in school, but we are teaching in the homes of our learners. Next is to deliver quality education contextualized to learners' needs in a distressful way. Of course, iwasan po natin ang pagkakaroon po ng stress sa panahong ito dahil we as the movers, the prime movers of education should always set to it na meron po tayong yung bang sigla at saka meron tayong kakayanan na ibahagi pa rin ang quality na edukasyon para sa ating mga mag-aaral. Pangatlo po is to implement the doable and customized learning strategies with the aid of technology. Hindi po ibig sabihin na ang technology po ay dahil ito po ay ICT lamang or konektado sa electronic gadgets, kundi yung technology, mga techniques na maaari din po natin gamitin para kahit na naka-offline tayo or hindi po natin tinatawag na wala tayong connectivity, ay magagamit pa rin po natin para po sa ating mga mag-aaral. And of course, ang pang-apat is to monitor learners' progress conveniently. Kung napapansin po ninyo, naka-bold po ang 4 na salita mula po una hanggang pang-4, prepare, deliver, implement, and monitor. Kasi po ito ang pagbabasihan natin on how we are going to develop the distance learning modality in all types of modalities that our division is offering. This is called the PDIM scheme. So po, tutungo na po tayo, magpapatuloy tayo. Kung napansin po ninyo sa gitna po ng aking slide ay merong nakalagay sa pinakagitna, the core ay ang learner. Ang learner ay binubuo po yan at pinapalibutan ng curriculum, yung ating mga offered subjects para sa kanila. The pedagogy technology, ito naman po yung ating mga estratehiya kung paano po sila matututo. And of course, for the assessment, kung paano naman po natin evaluate, i-assess ang progress ng kanilang pagkatuto. Kung napapansin po ninyo sa pangalawang, sa outer
Dili ko ka-share screen kay mawala na. Wala may net. Ibalhin na lang ang slides dali. Ibalhin na lang ang slides. I-announce as well. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ng COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ng COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan, ipagpaumanhin po ninyo at nawala ako bigla sa ating sa live natin dahil nga po alam niyo na kung anong dahilan. Okay, papagpasensyahan niyo po let's just smile and then relax lang po tayo lahat. Kaya-kaya natin to. Go, go, go! Sige. Ayan, magpapatuloy po tayo sa ating diskusyon. Tapos na po tayo dyan, sir. Next na po tayo. Sige. Ayan po. So kanina nga po na-discuss po namin sa inyo kung nakikita po ninyo sa harapan ng inyong screen yung ating
outer a second layer circle, teachers, parents, and school heads should work hand in hand, collaborate para po sa development ng ating learner. And of course, ito namang teachers, parents, school heads ay dapat din merong pagsasanay na gagawin. Unang-una sa training tayo, no? Hindi naman po ibig sabihin na itong mga parents natin ay ititrain natin ng marubdob na training, kundi magkakaroon lamang po tayo ng orientasyon kung ano po ang kanilang magiging bahagi sa atin mga kaguruan. Ano po? And of course, yung ang technical support, ito yung maibibigay talaga po natin sa ating mga learners, sa ating mga parents kung paano natin ito gagawin. Ang technical support po ay hindi naglalayon lamang or tumutukoy lamang doon sa aided device or gadget nga po na tinatawag natin or naka-online, kundi yung lahat ng assistance that we can provide sa ating mga parents and learners na doable tsaka na ma-achieve natin yung talagang nais po nating makamit ng ating mga learners. And the monitoring and evaluation, this is very important on how we are going. Yun nga po kanina sa pang-apat natin na objectives, we have to monitor the progress of our learners. And for the planning, yan, kinakailangan din po talaga natin ang planning na gagawin para po lahat ng ito ay maisakatuparan natin ng may kaayusan. And the e-system. Ang e-system, if we have tinatawag natin na mga applicable na mga pamamaraan, estratehiya kung saan we can gather all the monitoring and evaluation, we can do the training, we can do the orientation, we have to utilize it. So as I moved with the presentation, makikita po ninyo kung ano po yung mga pwede at saka ma-feasible at doable po natin na maaaring gamitin when we conduct this the pedagogies and all the things that we need to undergo for our learners and for the parents and of course for the teachers. Next slide, sir. So, ang atin pong scheme ay binubuo po ng 4 na phases. Tulad nga po ng kanina sa objective, meron tayong prepare. So sa preparation phase, ang cycle po niyan, diretso tayo pagkatapos ng preparation phase, tungo tayo sa delivery phase. Ito naman po yung proseso na kung saan paano natin i-deliver yung ating inihanda. So, isa-isahin natin yan, ano? And the next to the delivery phase is the implementation phase. What we plan, what we deliver, we have to implement it. And as we implement it, we have to monitor our implementation so that we will be able to gather data at saka yung mga kinakailangan pa nating malaman ng mga impormasyon doon po sa pag-implementa natin nitong ating learning modality. At babalik po yan sa preparation phase kapag may nakita po tayong dapat na enhance doon sa ating ginagawa. Kaya nga po tinatawag siyang PDIM na scheme. So tutungo tayo ngayon sa preparation phase. Sa preparation phase, ito po yung mga factors na dapat nating sa puso. The factors that we need to understand first. In preparation phase, we have to do the leadership and planning. This involves the teachers at saka po yung ating school heads. Ito pong PDIM na scheme ay iniimplementa po ito ng Panabo City Senior High School sa Learning Continuity Plan, in which this is also applicable in the development of the distance learning modality. As you prepare for the modality, we have first the leadership and planning, which will be conducted, of course, by the collaborative effort from the teachers and the school head. Next to that, the next factor that we have to undergo or we have to understand and we have to address is the parent and family support. Dito naman po sa factor na ito, kinakailangan po ano yung mga estratehiya natin, pamamaraan on how are we going to take part doon po sa parent natin at saka sa family nung bata, nung learner mismo. So kinakailangan yung bayanihan pa rin ito, kaya kailangan natin i-consider yan na factor kung ano po yung mga pamamaraan na dapat ninyong gawin bilang mga guro para hindi po lumabas doon sa
mga magulang na sila ang magtuturo sa kanilang mga anak. Iwasan po natin yun dahil talagang yan po ang magiging problema natin sa field kapag ipinaalam natin sa kanila na ma'am or sir or te, ang angkol, kamo na ang magtudlo sa inyong mga anak kay kami muhatag lang ayon ani. That is wrong po, hindi po yan dapat. So kinakailangan po natin pagplanuhan yan, ihanda po yan. Next to that is the technology and technical support. Ito nga po yung sinasabi ko sa inyo, yung mga pamamaraan ng gamit ang teknolohiya at yung mga pamamaraan na nakasanayan natin na applicable naman sa pagdi-deliver sa new normal natin ngayon na pinagdadaanan, yun po ay ipaplano natin, ihahanda din natin paano natin susuportahan, paano natin gagamitin yung mga doable and feasible technology and assistance o technical assistance na maaari nating ibigay sa ating mga learners through their parents. Next to that is the psychosocial and emotional support. This is very important kasi po sa bawat paaralan natin ay meron naman po tayong mga guidance advocates. Gayunpaman, itong psychosocial at saka emotional support, mayroon din mga paaralan dito sa ating sangay na merong mga registered guidance counselor. Sa psychosocial and emotional support, hindi lamang po automatiko na pwede nating isabihan si parent na, ma'am, i-refer mo ito kay ganyan or ma'am, i-refer mo ito sa ganon. Maaari din po tayong gumawa ng ating mga psychosocial and emotional support services online at mga activities po na maaaring makadivert din po ng atensyon ng ating mga kabataan, hindi lamang po doon mismo sa pagklase lamang nila. Of course, atin po nga lalong-lalo na sa mga chikiting, yung maliliit natin na mga mag-aaral, kinakailangan talaga na hindi din po sila ma-expose totally doon sa pagtuturo lamang, lalong-lalo na for the online. Kasi meron tayong sinusunod na standards or sinusunod na considerations patungkol po naman sa online learning. At gayon din sa ating offline learning. Next to that is the communication and partnership. Of course, yun nga po na banggit ko sa inyo na hindi po, even though the school, the teachers and the school heads are the prime movers of education, but we need the support of the community. We need to have our partners in delivering all these types of modalities. At alam po namin na sa inyong mga paaralan, meron na kayong mga initiative na ginagawa. You are communicating with the community, you are communicating with your partners, with the stakeholders that you have to support po, lalong-lalo na yung tinatawag natin sa module production, yung mga pamamaraan ng how we are going to deliver at to retrieve everything na ibibigay natin sa mga learners. Dahil nga po, hindi tayo pwedeng magkaroon ng face-to-face na nakasanayan po natin. Next to that is, the next factor is the school operations. Ito naman pong factor na ito, tumutukoy ito doon sa estratehiya at mga pamamaraan ng paaralan mismo. How are we going to operate all and address all the learning modality that is being offered by the school? So unang-una po dyan, of course, sa school operations is yung ating safety and health protocols na ipapatupad once na meron din po tayong gagawin dyan sa paaralan, dahil hindi lang naman po parents and learners ang maaaring dapuan ng tinatawag natin nga na virus ngayon na kumakalat, kundi mismo tayo ng mga kaguruan. What are the safety measures that we have to do also as we implement the modalities in our school? Kasi yun naman po talaga ang ating pinaka-command center or station natin kung saan tayo, And then the next to that is the professional learning and instructional practices. Ito naman po para sa capacity building ng ating mga kaguruan. So, kung napapansin po ninyo at kung naalala po ninyo, sa mga nakaraang mga buwan o linggo, ay nagsasagawa ng napakaraming webinars to capacitate po our learners, our teachers rather, para po sa pagdi-deliver nitong new modality nga po na pinagdadaanan natin at ginagawa po natin sa mga modalities na ino-offer po ng ating school. So dumaan na tayo sa mga series of webinars, how to use this one, how to operate with this type of modality, how to use the
technology na mga aided instruction na pinakita din po sa atin ni Sir Neil kahapon, kagaya nung sa Moodle, yung sa LMS, mga ganyan. So kasama po yan dyan sa dapat ninyong ihanda, no, sa preparation phase. And the last one is, how are we going to address in order for the students with limited access engage still in the process of learning? So, hindi po natin maipagkaila na may mga kabataan, may mga mag-aaral tayo, may mga pamilya na hindi talaga walang access doon po, halimbawa sa online. Halimbawa doon sa kahit na messenger, kahit na cellphone o ano, wala siya. Meron talaga tayong mga learners na ganyan. So, kailangan natin ihanda din yung mga factors, i-consider na factors na yan sa paghahanda po natin ng ating learning modality, ano po. So we have to have the mga mitigation kung paano natin gagawin yung pagdi-deliver ng quality education pa rin for the students with limited access. Next to that is pupunta na tayo ngayon sa ating implementation. Nag-shortcut. Teka. Sa implementation phase, balik muna tayo, sir, kaunti. Balik pa, sir. Okay. Pagawa sa ano? Pagawa sa Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mangawa. Kung uubo at babahin, bibig at ilong at iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot. Kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to. Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa doh.gov.ph o sundan ang official DOH Facebook page. Yan po. Okay, so na-discuss na po namin sa inyo yung preparation phase, ano, na binigay namin sa inyo yung mga factors na dapat i-consider. Yun naman din po mga factors na yun ay bahagi din po ng ating delivery phase. Antayin nyo lamang po na mas-display muli sa screen yung ating presentation dahil po talagang pagpasensyahan nyo ang ating internet talaga dito ay hindi po nagiging stable, ano po. Okay, so nakikita po ninyo sa inyong screen, ano, the preparation phase is still part of the delivery phase po.
So in the delivery naman, sa delivery phase ng ating distance learning modality, in the development of the distance learning modality, we have also to consider these factors pa rin. The same po siya. Pero sa delivery phase natin, dalawa ang inibig sabihin po nito. Yung delivery na actual mismo na i-deliver, for example, sa modular instruction, yung ating pamamaraan on how we are going to deliver our modules into the learners, to the parents. So alam po namin na meron na kayong mga estratehiya. For Panabo City Senior High School, meron pong ginamit namin na 3 proseso ng pag-deliver at pag-retrieve for the modular instruction. Ano po? Meron po tayong tinatawag na Module Panda, merong learning hubs na available po sa the 4 strategic area po ng paaralan na nakabase po sa ating community. At meron din po tayo yung tinatawag na School Express, o ito yung drive-thru po na kung saan accessible din po yung pagkuha ng mga modules. So that is part also of the school operations, no? Bahagi din po yan dyan. Pangalawang ibig sabihin ng delivery, doon naman sa online. How we are going to deliver the education on the online modality. Pag sinabi po nating online modality, marami tayong pamamaraan dyan. We can use, in the Panabo City Senior High School, we have the what you call the virtual learning environment, or the VLE. The VLE is composed of a Google Classroom, and then meron pong anchored na doon yung LMS ng ating CO or sa DepEd Central Office, at yung LMS din po ng ating region. So ngayon, sa regional LMS po kasi natin, pina-finalize pa yan siya. Sa kasalukuyan, ang inihahanda muna ng ating PCSHS for the online modality is yung gamit yung ating LMS sa national. So inihahanda na po yan ng aming mga IT experts, kasama po dyan ang mga kaguruan. And aside from the virtual learning environment na tinatawag natin, in the delivery of the lessons, delivery of the education, meron din tayo yung tinatawag na mga organized group chats, meron din tayo yung tinatawag na mga organized Facebook pages ng bawat section po na assigned yung ating mga teacher advisors. So yun po ang ginagawa ng mga kaguruan natin dyan sa Panabo City Senior High School, in which sinusunod din po namin itong PDIM na scheme. So again, wag po kayong magkaroon ng kalituhan, that the preparation phase is of course partnered with the delivery phase in the development of the distance learning modality. Next to that is we are going now to the implementation phase. Sa implementation phase, ito po tandaan natin mga kaguruan, alisin po natin sa ating isip na kapag modular ang bata, plain modular lang siya. Kapag RBI ang bata, plain RBI lamang yung gusto niya. Kapag TVBI yung pinili ng bata, TVBI lang siya. Kapag blended yung bata, blended lang siya. Lahat po ng mga modalities na meron po tayo dito na ino-offer ni DepEd, dito din po sa ating sanga, yung applicable talaga, yung online at saka yung modular. Pwede po natin yan siyang hatiin lamang sa 3 bahagi. The online, the offline, and the blended. But for the sake of choosing yung ating mga kabataan natin, merong choices sila, kaya po ini-specify yan siya na may modular instruction, merong RBI instruction, TVBI instruction, merong blended at yung offline instruction. Itong offline instruction are actually the modular. Modular siya kasi meron siyang printed modular, meron din siyang digital modular, na yun nga na i-discuss kahapon ng ating mga education program supervisors. Sa atin naman po in the teacher's approach, lahat po ng modalities offered by our division, by our school, are all blended in nature. Bakit po? Ito, tingnan na po natin. We have the online instruction, we have the modular learning, we have the radio-based or TV-based instruction. Itong radio-based natin, isa pa lang nag-offer nito, yung Sindaton, at yung iba magagamit pa. Lahat po ito ng mga modalities, kapag nagsimula tayo sa online, pupunta tayo doon ngayon sa tinatawag na synchronous teaching.
because we are in real time, we are doing it online. Real time yan siya, synchronous teaching tayo. Ibig sabihin, papasok tayo doon sa virtual classroom or yung sa virtual learning environment na kung saan nga po ay doon tayo nagkakandak ng synchronous teaching and learning process. Ang synchronous teaching learning process ay base pa rin doon sa tinatawag nating ADM module. Ano po? Yung ADM module natin or the self-learning modules ay quality assured na yan at nagagamit, meron na nga po tayo, nagsisimula na nga po yung reproduction natin, ano? At nagagamit na po yan ng ating mga kaguruan na meron na pong mga modules. Of course, hindi po pwedeng mag-online instruction si teacher kapag wala siyang Bibliyang babasehan. Dahil po itong ADM module na gagamitin natin for the online instruction, iniba lamang natin yung pamamaraan na gagawin doon po sa pag-deliver ng lesson. Ang ating portal, ang exit portal ng ating delivery ay tinatawag na online because we are doing it in real time for the synchronous teaching. Next, please. The synchronous teaching, sa synchronous teaching, meron tayong maaaring magamitin na mga pamamaraan. Ang pinaka-common po nito, lakihan ko lamang po ang screen para makita po ninyo. Yung nakikita po ninyo sa ating screen, ito pong Microsoft Office. Ito ang pinaka-powerful na maaari nating gamitin kasi ang iba napakarami pong agam-agam at saka yung iba hindi talaga, yung may mga kotobi, may mga ganyan, may iba pa na yung sa ebook, kung anong gagawin. Itong si PowerPoint dito sa Microsoft Office kasama si Word, si Excel at saka sa iba pa sa Microsoft Office 365 natin na I think sa kasalukuyan kompleto na tayo mga teachers dito sa Panabo City, ano? Yung 365 natin na Office, no, si Microsoft PowerPoint ay meron yan po siyang kakayanan na makapag-record kayo kung ano yung gagawin ninyo ng in your own pace, makapag-record kayo ng inyong presentation, makapag-record kayo ng inyong gamit lamang ang inyong cellphone na maaari ninyong i-embed gamit yung PowerPoint. Dahil po si PowerPoint napakaraming pwedeng gawin. No, nalalagay diyan lahat dahil nga po this is intended for presentation in which as you go with your lesson you can also use this one. Ngayon, kung napansin niyo no, mayroon akong nabanggit na cellphone. Bakit? Dahil itong cellphone na gamit natin, maaari natin itong gamitin bilang gadget sa pagre-record ng ating boses, ng ating visual na nakikita tayo. Ito yung mga kagamitan na kung saan ay available sa atin mismo. Ano po? Available na yan sa atin na maaari natin gamitin device in order for us to conduct the synchronous teaching. Gamit po yung mga office applications na yan. Ano po? Now, hindi po tayo magkakaroon ng copyright issues dito kapag ginamit natin dahil nga po ang pinagbasihan naman natin yung ADM module. We can cut and we can do strip cutting, yung tinatawag natin dyan na pwede tayong kumuha ng mga pictures na mismo, yun pa rin yung itsura ni module pagdating doon sa presentation natin. I think kung hindi ako nagkakamali na ituro din po ito ni Sir Mark C. during our series of webinars kung paano naman natin ilalagay mismo sa presentation yung mga itsura mismo na makikita natin sa ADM modules. Next to that, dahil nagsisynchronous teaching tayo, maaari natin gamitin si Google Meet na kung saan doon nga po tayo papasok para ma-meet natin yung ating mga students. Ano po? Makakausap natin sila in real time. Okay, pero standby lamang po wag po munang mag-alala yung nasa modular instruction dahil makikita natin sa cycle. Baka po naisipan nyo, hala, puro online ang diniscuss ni Sir. Hindi po, magpapatuloy lamang po tayo. Next to that platform is the Facebook Live. For general instruction, we can use this one. Pag sinabi natin general instruction, tulad nga po ng nasabi ko kanina sa inyo, we can do the parents orientation during the Facebook Live. We can also record this one. Mamaya ipapaalam namin sa inyo. Ang Facebook Live, kasi recorded yan automatically dyan sa platform na yan. Meron din tayong Zoom na maaari din po nating i-meet si bata doon sa loob niyan
at saka mag-uusap tayo. Next to that is yung Teams Live. Pwede rin po natin gamitin. At saka yung pinaka-common na ginagamit natin ngayon, yung nagsasahimpapawid tayo ngayon, yung StreamYard na maaari natin gamitin na meron siyang tatlong exit portal. Yung Facebook Live, YouTube Live, at saka sa yung LinkedIn. Itong LinkedIn ay hindi naman po natin to commonly ginagamit. So focus muna tayo dito sa itong StreamYard. Yung StreamYard kasi, kung meron kayong StreamYard na free or basic na gagamitin, pwede po yun ninyong gamitin. No? Maaari nyo na po yung i-access, pero may mga limited lamang. Pero yung kanyang recording capacity, pagdating doon sa exit portal like the Facebook Live, the YouTube Live, masisave nyo yon. Ngayon, lahat po ng ginagawa natin dito sa mga portals na ito, na mga applications na ito, next po sir, may nakalagay dyan, once recorded and downloaded, eto na po tayo, papunta na tayo doon sa offline, no? Kapag na-record at na-download na natin ito, tatawagin na natin ito ngayong developed learning material. In which ang developed learning material ay maaari nating gamitin, yon ilalagay natin sa ating virtual learning environment sa Google Classroom, doon sa ating LMS, at ito ngayon ay pwedeng gamitin asynchronously for the asynchronous teaching na magagamit naman natin dahil anchored nga siya doon sa ADM. Ito naman ay magagamit yung developed learning material natin for the asynchronous teaching, papunta yan ngayon doon sa ating modular learning delivery or modality. Kasi nga po, tulad ng nabanggit ko kanina, alisin po natin sa isip natin na kapag si bata ay module lamang ang ginagamit, module lang talaga ibibigay natin. Hindi po pwedeng ibigay natin ng module lamang dahil nga po, baka ang gagawin lang ni bata niyan, pupunitin, susulat-sulatan, or ano pa bang gagawin niya. Dapat meron siyang kaakibat. Yung developed learning material natin ay maaari nating gamitin or i-save sa USB or sa CD. Ngayon, kung yung bata naman doon sa kanilang tahanan ay wala talagang mga device to play, the USB, the TV base, wala siyang malagyan ng CD or what, meron tayong tinatawag na module script. Yung module script, yun yung ilalagay natin sa modular learning delivery, modular learning instruction na maaari nating ilagay sa lahat ng modules na ibibigay natin para merong susundan na guide si bata at saka si parent. Kahit nasa online instruction, pwede mo ring lagyan ng module script para po maalis sa ating isipan ng mga kabataan na dahil baka nagpili sila ng online, advanced sila. Pag modular sila, hindi sila advanced. We should have one instruction, one delivery of the lesson for all types of modalities na meron tayong ino-offer natin sa bata. At lahat po ng developed learning material are anchored to next, sir. Sa radio-based instruction at saka sa blended learning. Again, lahat po ng online instruction, modular instruction, radio or TV-based instruction are all blended. Blended siya in the sense that we are not just using one modality, but we are partnering it with our Bible. And our Bible is our SLMs, the ADM modules, the self-learning modules, in which we can only develop that one for mayroon tayong mga tinatawag na assistive technology or assistive strategies na maaari po natin gamitin. Ito nga po yung nakikita ninyo na kapag ginamit natin si PowerPoint, si Facebook Live, si Teams Live, and all, everything that is here, at saka yung iba pang platform na maaari po ninyong gamitin, kapag na-record nyo yan, maaari nyo po yung gamitin to assist the modular instruction na meron na kayo. Pero yun nga, ito pong lahat ay hindi lamang natin magagawa kapag hindi rin tayo magkakaroon ng next, sir. Balik muna, sir. Yung community partnerships natin. Of course, we have to work hand in hand kasi nga po, kung tayo lamang ang maggagawa nitong lahat, hindi natin kinakailangan ang community, edi wala din. Kukulangin po ang MOE ng school. Lalong-lalo na po doon sa if we have donors or sa stakeholders natin doon sa mga USBs, mga CDs, pwede po natin silang i-ask. Dahil naman po, ang Panabo City Division ay isa sa mga division na kung saan may mga
malakas na linkages into our stakeholders and community partners. And of course, pagkatapos ng implementation phase ay pupunta tayo doon sa tinatawag na monitoring phase. Ang sa implementation kanina, sa implementation phase, yun yung on how we are going to implement the development of the modality that we are having, that we are offering in school. Sa implementation process din, or sa implementation phase din po, yun din po natin makikita kung gaano ka-effective yung ginagawa natin dahil sa atin mismong mga sarili, makikita natin kung ano yung ginagawa po natin. Tama na ba yung ginawa po natin ng mga estratehiya gagamitin pag-record ng video ng lesson or whatsoever? Yan po, magagamit natin. Next, for the monitoring phase, meron tayong mga processes. Kung napansin niyo, meron pa rin delivery po na nakalagay sa monitoring phase. Bakit? Of course, in the monitoring phase, we are also monitoring the delivery process that we are going to have. The delivery process that we are dealing with the learning modality that we are offering. In Panabo City Senior High School, we practice the triad teaching. Ito nga po sa second objective natin kanina, sinabi po namin doon na yung gagamitin nating approach ay distressful, hindi po talagang stressful, no? Kasi po sa panahon ngayon, kailangan talaga po nating naka-smile, relax, chill, dahil po iwasan natin yung pagkabagot at saka yung pagsimangot. Dahil po we are very prone to HB ngayon dahil nasa tahanan nga lang tayo, nasa bahay lang tayo, di ba? So, kinakailangan po na magtulungan, bayanihan tayo. We are practicing the triad teaching in the delivery. Bakit po? In the triad teaching, ang mga kaguruan dito, if they are handling the same subject, for example, si triad teaching, pwede na si isang teacher, siya yung taga-video niya, siya yung gagawa ng lesson script, siya yung gagawa para dyan, yung isa magtuturo at magagamit na yung tinuturo. Pwede naman sila magpalitan. Because sa triad teaching, maaari mong i-identify dyan. Of course, we have to accept the fact na hindi po lahat ng teacher ay talagang akin or meron talagang skill sa paggamit ng technology. So may mga teachers po tayo na magaling sa pagsulat, may mga teachers tayo na magaling sa yung visuals, mga ganyan. So ipa-partner natin sila. Titingnan po natin yung ating mga skills ng ating mga kaguruan para po ibagay natin sila, igrupo natin sila. Team teaching ang lalabas. Ngayon naman, kung konti naman po sa population ng Panabo City Senior High School, we have only 35 teaching force. Nadagdagan po kami ng 2, so 37. Pero naayos na po yung triad teaching na yan. At saka mas madali din po sa monitoring ang triad teaching. Because kahit na yung teacher advisors ay meron sarili niyang meron siyang sariling advisory class, kapag i-merge mo yung tatlo, pwede silang magpalitan. Dahil nga po, meron tayong virtual learning environment. Na sa virtual learning environment natin, yung Panabo City Senior High School, aside for the VLE, meron din pong ginawa na portal, service portal for the iTeach iTutor. Itong iTeach iTutor in the delivery phase, in the delivery process, ito yung aming extended service doon sa ating mga mag-aaral na merong nahihirapan sa isang subject or sa particular na subject in which they will be grouped and they are going to have the lessons every Friday. Bakit po every Friday? Mamaya po sa learning plan, ipapakita namin sa inyo yung aming weekly learning plan because Friday is our tutorial day. At the same time, yung Friday po namin na schedule, ayan din po yung preparation and retrieval ng lahat ng mga worksheets at saka activity sheets na binigay din po namin sa aming mga mag-aaral. Next to the triad teaching, the delivery phase is what you call in the online. Of course, you can monitor it online. Yan nga po, na-sample dyan, the FB page, the Twitter, the YouTube, the Google Classroom. All in all, lahat po yan ay pwede nating tawagin VLE or the Virtual Learning Environment. Na maaari nating ma-monitor. Dahil in the monitoring phase, of course, in the delivery, si school head ngayon ay maaari din po, no?
maaari din pong pumasok dyan at makikita niya kung si teacher ay talagang nagtuturo sa kanyang mga mag-aaral. For the offline naman, paano malalaman ni school head, no? For the offline naman, kung paano malalaman kung nagtuturo ba si school head, si teacher rather, sorry. Kung nagtuturo si teacher, malalaman ng school head. Of course, yung sa mga retrieved na mga activity sheets and yung worksheets, doon natin makikita na meron ng progress. Because meron ding monitoring scheme na ginagawa po ng Panabo City Senior High School doon po sa pagmomonitor ng aming school head sa lahat sa amin, both online and offline. Then sa delivery phase, we can also monitor the delivery through our learning hubs at saka yung sa inyo po, yung mga identified area ninyo, mga strategic areas, meron yung sa Purok, meron po yung sa barangay, yan po, maaari nating makita sa delivery process natin. Doon monitor natin with those areas. And the next is in the offline. Of course, napakadali sa delivery process na monitor natin yung delivery sa offline. Dahil nga po sa DepEd LMS, yun nga po, ito ay naka-whitelisted. Maaring i-access anytime na hindi kinakailangan ng load pero may connection. Dapat may connection ka lang with the signal, not necessarily that you need to have a load, no? Diyan. Offline naman sa delivery, pwede mong ibigay ngayon sa delivery natin, sa delivery process, yung magbibigay ka ng USB or CDs as aid to the modular instruction. Next in the monitoring phase, the process of tracking. Paano mo naman ngayon ita-track yung ating mga yung modality natin, no? Of course, we have the online portal. So yun nga, meron the virtual learning environment using the Google Classroom and the LMS. Next is the organized group chat and text messaging. Yung sa Panabo City Senior High School na practice, we are having the organized group chat. Ibig sabihin, ito yung GC na talagang real name ng mga bata yung nakalagay at meron din po siyang teacher official learners email. Yes, yun po, yung term na yun. Na para naman po sa mga email mga email na ibibigay, yung talagang official, hindi po personal email ni teacher mismo, kundi para lang po sa kanyang klase. So yan po ang ginawa for the tracking para makita kung saan na nga ba si learner, ano nga bang nangyayari. Next po. Then ito, yung sinabi Sir John Wario kahapon, case to case ito, no, yung scheduled visitation na kung talagang kinakailangan na bisitahin si learner dahil parang isang buong linggo na wala pa rin nangyayari sa isusubite na mga output or what. So, case to case basis, kailangan bisitahin siya, magkakaroon tayo ng scheduled visitation. Pero again, practicing pa rin these health and safety protocols na binibigay sa atin, ibinabahagi sa atin ng IATF. And dyan pa rin papasok yung triad monitoring. So, ganun pa rin. Dahil team teaching tayo, triad monitoring pa rin. Next to that phase, to that process is the retrieval. Ito na ngayon. Paano natin mamomonitor in the retrieval process yung mga output ng bata? Una, for the online, yun, madali nating ma-access using the VLE. Para naman po sa offline, weekly field operation ang ginagawa. Ibig sabihin, every Friday nga po, yung tulad nga po na sinabi namin is retrieval day at saka distribution day na rin ng panibagong worksheet for the next week. No, depende po yan sa inyo. Triad system pa rin ang pinapatupad sa retrieval dahil po ang lahat ng kaguruan ng PCSHS ay meron siyang assigned learning hub for the learning hub na imo-monitor nila. Okay, na mga kaguruan. Next, community partners. So, meron kayo dyan. Sa amin po sa congressional, yun yung pinaka-command center ng aming learning hub, no? Sa community partners ninyo, yung iba, yung napakita sa akin during the dry run, merong mga purok, may mga ganyan, doon i-retrieve sa mga designated area na inassign or binigay ng ating mga barangays o mga puroks, no? And kasama sa monitoring phase, yung ating assessment and evaluation.
doon sa mga bata. Paano natin i-assess at i-evaluate? Una, results from the worksheets retrieved. Of course, dyan po natin makikita kung paano. The next one is from the Google Classroom and LMS portals or the virtual learning environment. Ayan, madali lang, accessible siya, makikita. Next, facilitation of online forum, chat, trivia games, vlogs, etc. Ito po yung address na kung saan tanong kahapon kung paano natin mamomonitor naman yung ano ni bata, yung progress ni bata na honesty is the best policy. Ayon. So, makikita natin na may learning si bata because from time to time, meron po tayong interventions, reinforcement na ginagawa dahil nga po kung module lamang ang ibibigay natin, wala naman po tayong pakikipag-usap na ginawa sa mga bata. Wala din. Hindi po natin makikita na meron silang natututunan. So, it's a matter of strategizing, it's a matter of addressing selecting a proper technique on how you are going also to assess and evaluate the progress of your learners. And ang pinaka-importante during the monitoring phase, meron din po tayo mga wellness checks na gagawin. This is a guidance intervention. We are going to assess and evaluate din ng mga advisors muna sa proseso advisors kung merong mga concern si parent tapos i-refer niya, referral lang po ang gagawin natin. I-refer niya into our prefect of discipline kung kinakailangan kasi meron naman pong e-prefect na tinatawag ang PCSHS, yung e-prefect services, merong e-guidance services, merong e-clinic services na kung saan may nakatoka po dyan na mga experts or mga advocates po sa mga ganyang mga bagay. Ano po? And yun na po, yun yung proseso ng PDIM. Ito po ngayon ang ating dapat natandaan. Nabanggit ko po kanina na meron dapat module script ang bawat modules na ibibigay natin. Sa kadahilanan po na ito. Yung module script natin, ano yung laman? Ito po yung mga laman ng module script natin para hindi po magkaroon ng kalituhan doon sa gagawin ni parent at saka ni teacher. Anong role ni parent, anong role ni teacher? Ito po ang dapat na laman ng module script. Una, yung general reminders, pangkalahatang reminders. Kung halimbawa, meron kang sa elementary grade 1 to 6, for the junior high school, grade 7 to 10, for the senior high school, grade 11 to 12. So dapat pare-parehas po ang instruction dyan o ang mga reminders na nais mong ipaabot. The next one is the role of parent or guardian in the distance learning delivery mode. Lagyan po talaga natin kung ano yung role ni parent dyan o ni guardian. Huwag niyo pong ilagay, ma'am, sir, or sabihin, kayo ang magtuturo sa inyong mga anak. Hindi po. They are just our partners. They are just going to serve as guide. They are just doing na ito pala, magpa-follow up. O nak, ito yung gagawin mo. Bakit? Dahil kalaki po sa module script yung tinatawag natin na lesson script of the week. Ano yung mga lessons na dapat niyang i-comply within the week? So yan yung ipapalo up ni magulang sa anak. O nak, ito pala yung mga lessons mo ngayon. Ito yung mga dapat mong gawin. So ito yung mga dapat mong tapusin for this week. Next, dapat merong hotline or contact number of the teacher advisor doon po sa inyong module script. Bakit po? Sapagkat kinakailangan na accessible po yung ating mga teachers doon sa mga parents in case nga po na magkaroon po ng kalituhan doon sa paggamit o pagbabasa ng module. Kasi yung ating SLMs, kung napansin po ninyo, pinakita po kahapon ni Ma'am Helia, meron po doong nakalagay how to use, at saka ni Ma'am Carmen, how to use the module, andoon na po. Pero baka magkaroon ng kalituhan para sa mga parent na kung saan sila nga po yung nakatutok doon. So kinakailangan available po yung mga teachers natin para ma-contact, yung mga advisors lalong-lalo na, para ma-contact nung parent, or nung student. And this is optional. Learner Service Portal. For Panabo City Senior High School, meron tayong Learner Service Portal. Ito po yung portal or online portal na kung saan pwedeng magpadala si student or si parent nung mga kung saan siya nahihirapan, saan siya dapat na i-address, dahil po dito papasok yung I Teach, I Tutor.
na gagawin po namin, na gagawin nga po during Fridays of the week. And another optional is yung teacher's official class email. So, pwede po ninyong ilagay dyan sa inyong module script yan. Kung meron po kayo, kung nais nyo pong i-implement, nais nyo gamitin, pwede po. Sa teacher's official class email naman, this is an official email para lamang po sa specific class. For example, kung English ang iyong tinuturuan, so para sa English class mo, para na specific subject area, yun po ang tinatawag. Dahil sa Learner Service Portal, ito po yung pangkalahatan. For the teacher's official class email, yun po para sa specific na klase lamang. At of course, ito po yung ating tatandaan. Take note, ang ilalagay po natin sa ating module script, contextualize ang content in accordance to the level of the parent and learner. And then next to that is general reminders for the role of parent must be true to all grade levels. So yun nga po sinabi ko, dapat pantay from grade 1 to 6 kung ano yung mga general reminders, ano yung role ni parent, dapat parehas po para hindi po tayo magkakaroon ng kalituhan o yung ating mga magulang, mga guardian ng kalituhan. Third one is yung content must be concise and comprehensive. Hindi po kinakailangan na lahat po ng words ilalagay po natin sa script. This is just a guide. The script is just a guide ng parent. Pwede nga lang po ito, 1 page lang. Pwede pong 1 page lang na maiintindihan. And it is advised and suggested that the medium of language that we are going to use is either in Bisaya or Filipino para mas madaling maunawaan. Ano po? At yun na po. Meron pa ba, sir? Yun na po ang aking ayan. Yan na po ang aking presentation po sa inyo in the development of distance learning modalities. Sana po ay may natutunan kayo at kung meron kayong mga katanungan, maaari nyo pong ibigay or itanong po dyan sa ating live comments at mamaya-maya po pag na-screen na po yan or nasala na nakuha na po ng ating mga technical team, ay sasagutin po namin isa-isa. Ano po? Sana may natutunan kayo sa amin at malinaw po yung naibahagi namin sa inyo on how you are going to develop the distance learning modality that you are offering. In addition po, ito, sa mga schools po na hindi pa nakapag-dry run, at yun naman para sa mga schools na nakapag-dry run na, maaari nyo rin pong gamitin ang PDIM scheme sa paggawa po ng inyong documentation. Okay po? Dahil po yung ating regional monitoring team ay year-round po yan sila iikot sa atin. At kung hindi po ako nagkakamali, according to the information of Sir John, our division is required also to submit documentation para po sa ginawa nating dry run. Ano po? So ito po yung suggestion namin sa inyo para maayos po ninyong magawa yung documentation po ninyo. Gamitin nyo pa rin po yung PDIM scheme para po sa pagdo-document. Una, pakita nyo po muna sa first few minutes yung preparation na inyong ginawa. Pangalawa po, yung delivery naman ninyo. Yung pangatlo, yung implementation phase naman na ginawa ninyo. At saka yung monitoring phase, kasama na po dyan yung ating retrieval phases, or retrieval process. Para po yung ating maibigay na video na documentation doon po sa ating regional monitoring team ay talagang komprehensibo dahil nasusunod po natin yung maayos na proseso. And I would like to congratulate, of course, sa akin po kasi nakatoka yung lahat ng mga documentation na sinasabit po ninyo, no? Nais ko lamang pong ipaalam sa lahat and we are very happy and we are very glad to share this one to you that the 21 schools na nakapag-dry run po at nakapag-sumiti po ng kanilang dry run update, kompleto po tayo sa database na isinumiti po sa region. 21 schools po, kompleto ng links, kompleto po lahat ng data. And we congratulate po sa lahat ng aming correspondents. Kasi po ang ating Division of Panabo City ay merong i-identify na mga teacher correspondents sa bawat school at yan nga po mamaya ay magbibigay kami ng links sa pamamagitan mo ni Sir Januario para doon sa mga school heads na i-fill up po ninyo kung sino po yung ating mga correspondents dyan para mas madali po ang communication process natin. Ano po?
Okay, so yun lamang po ang aking bahagi. Naway may natutunan po kayo sa aking ipinagkaloob sa inyo ng mga na sesyon at maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ano po? Advertisement muna tayo, ano? Ayan, thank you, thank you. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Ayan po, okay. Balik na po ako sa aking role, original na role. Ako po ngayon ay host na. Ayan, thank you so much sa pahapyaw na advertisement. At ngayon ay magpapatuloy tayo sa ating sesyon. At napakahalaga din po na ibabahagi sa atin ngayon ng ating speaker, ng ating resource speaker na ating Public Schools District Supervisor na si Sir Avelino D. Bitang. Sir Billy, umagang kay ganda. Hello, Sir Billy. Sir Billy. Good morning. Yes, sir. Good morning po, sir. Ayan po. Ready na ba kayo, sir, sa pagbabahagi po ng pangalawang sesyon natin sa umagang ito? Sana hindi ma-interrupt ang internet no sa presentation. Yes, sir. Okay po. Anyway, si Sir Tyron ang sa PowerPoint no. Siya Okay po. mag-manipulate Yes, yan. sir. Yes, sir. Eto na Okay. po, sir. Sige po, sir. Go ahead po. Okay. Okay, Sir June, can I proceed now? Hello, Sir June. Go ahead, sir. You can now start po. Sir June. Medyo mahina yata ang internet. Hello, Sir June. Yes, sir. Yes, sir. Naririnig niyo ba ako, sir? Yes po, yes po. Okay, sir. You may start na po, sir. Go ahead po. Okay, thank you. My courtesy to our school division superintendent, Dr. Renante Solitario, to our assistant superintendent, Rebecca Sagot, and to the two chiefs, John Wario Yamota and Eileen Renibo. Good morning. To all the school heads, my salute to all of you because you accepted the challenge to really implement this new modality sa school year natin. To the teachers also, the frontliners in delivering the different modalities. Congratulations and thank you very much for your cooperation. Okay. A while ago, we've been talking about the different modalities of our division, and I believe that all the school heads and teachers are already equipped with those modalities. But on how to put this into actions, we need this what we call the weekly home learning plan now in our division. So this will be the most important thing that the teachers must learn in order to implement the modality or modalities that they adopted in their own school. No?
Okay, I will be discussing about the weekly home learning plan and the components of this. And I understand that Sir June Aguilon would be talking about the contextualized home learning plan also in the senior high school. No? So this weekly home learning plan is actually taken from the division memorandum 162 series of 2020, no, appendix D. So this is anchored on this memorandum. Okay po, medyo nagkaroon po tayo ng connectivity issues na naman po. Pero anyway, ang pag-uusapan po natin ngayon sa umagang ito na ibibigay po sa atin ng Sir Billy ay yun pong ating pagsasagawa at paggawa ng ating weekly home plan. Ano po? Okay, nandito po si Sir Billy. Sir Billy! Yes po, sir. Okay po, sir. Go ahead po. It's okay, sir. Padayon sa pag-uswag. Go po. Okay. So, the slides na ako, no? I'm talking about the weekly home learning plan. No? This shall be prepared by teachers implementing distance and blended learning. So, dito malalaman natin na itong weekly home learning plan pala is good only for distance implementing distance and blended learning. Now, what's the difference of this with the DLP and DLL which we used before, which is prescribed in Deputy Order number 42 series of 2016, otherwise known as the Policy Guidelines on Daily Lesson Preparation for the Key to 12 Basic Education program. And this shall be prepared by teachers or implementing the face-to-face learning. So dito malaman natin na yung weekly home learning plan natin and with the DLP and DLL before. No? So for those schools implementing the face-to-face learning, so they will be using the DLP and DLL as we used before. No? Next slide, please, sir. Ty. Given the new context for learning and unique procedures and every modality, the weekly home learning plan shall be developed following these procedures. It's actually, hindi na ito bago ng mga procedure no, for the teachers. Number one is refer to the MELCs in different subject areas. So the most essential learning competencies, yan talaga ang basis natin in making this weekly home learning plan. Gather the self-learning modules and other learning materials. So yung mga modules na nandyan sa atin, yun ang gagamitin natin with other learning materials that is available in your school. No? Third, next is using the self-learning modules as reference, accomplish the weekly learning plan. So later on, I will be talking Okay po. Ayan. So pagpasensyahan niyo po dahil naputol ulit si Sir Billy. Sir Billy? in yes, sir, John, Yes, I'm sir. here. Sige po, laban lang tayo sir ha. Continue lang tayo nito dahil Sige, may sige, sarabay sige. na raos din ito. Go po sir. Okay. Okay, so later I will be talking about in detail the parts of the weekly learning plan. Now, next slide, Sir Tai. This is just a sort of reminder in making the weekly home learning plan that all subject area teachers must collaborate to come up with a set of weekly home learning plans for one entire quarter or grading period by integrating all subjects in one learning plan. Ibig sabihin nito,
in one learning plan, all subjects are already there. So lahat ng mga subject teachers, for example in grade 7, lahat ng mga subjects doon, nakapasok na doon sa isang learning, no? So kailangan talaga mag-gather yung lahat ng mga subject teachers and i-fill in nila yung learning plan, yung component nila, yung part nila doon, kung mathematics sila, i-fill in nila doon. So depende na yun doon sa leadership ng school head or grade level head kung paano nila mag-gather yung lahat ng mga subject teachers para mabuo yung isang learning plan for that week, no? Week 1 for example. Also okay. Number 5. When preparing the weekly home learning plan, teachers should be guided with a long-term vision of what the Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is Laging handa. Laging handa. Baha, tagtuyot, sunog, lindol, bagyo. Mga kalamidad na likas sa ating mundo. Napapahamak ang buhay at kabuhayan. Kaya naman kailangan ng paghandaan. Maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Laging handa. Kalamidad ay maaasahang darating. Sa di inaasahang oras, Kaya naman hindi na dapat hintayin. Unahan na habang di pa natataranta. maging handa, maging alerto. Tungkulin to ng bawat mamamayan. Kaya tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat dapat na maging laging handa. Suriin mo mabuti ang iyong kapaligiran. Saan ka ba nakatira? Diyan ba ay bumabaha? Tuwing gamot pagkain, kumot pang sindi, first aid kit, mga gamit pangligtas ng buhay dapat mabitbit. At sakaling lumindol
sumabog ang bungka. Meron bang matagdaanan palayo sa kasawian? Panahon na ay malupit at ang hangin hagupit. Mabuti na lang na tayo ay laging nakahanda. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Tara na, kilos na, lika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. This message was brought to you by the Department of Education with the support of World Vision Development Foundation. Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID-19. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay po, so again, we are very sorry because it is beyond our control that our service provider here in Panabo City ay nagka-problema nga po talaga tayo sa connection natin. So nananawagan po kami sa service providers po ng aming division at sa lahat po ng mga areas na nagsusubscribe po sa Globe at saka sa PLDT to please check po yung inyong subscription, ay yung inyong services para po maayos din po naming himpapawid ang mga programa po na napakahalaga po sa aming mga kaguruan at sa mga kabataan. Ano po? Okay, so ngayon ay nakabalik na po si Sir Billy. Sir Bill. Ayan. Yes, Sir John. Okay po, sir. Patuloy tayo, sir. Nag-backup ako sa cellphone kung pasig, mabasa man ako sa cellphone siguro, bisag gamay lang. Yes, sir. Okay. Try daw, sir, para at least maano ni mo, sir. I-full screen. Medyo gagmay gid ay, pero sige lang. Sa laptop na ko wala pa ikot-ikot pa, pero sa cellphone okay lang. Yes, sir. Pwede na, sir? Kaya ra? Okay lang. Mabasa ko na. Basahin ko na Sige ito po, pa. sir. Okay, Sige, okay. sir. So, a while ago we were talking about the process, the procedures on how to prepare a weekly home learning plan, no? And I'm on number 5, which actually 4 to 5 is just a reminder on how the teachers will prepare the home learning plan, which actually hindi na ito bago para sa mga teachers, just sort of reminders naman po, no? So let's proceed to the next slide, Sir Tai, for number 6. Okay, ito ngayon hindi na mabasa sa akin kasi natabo na ng no. So, tama na sandali ah. Sige, of course, itong number 6 also is advice for the teachers, no, on how to adopt strategies that respect to the unique context and diversity of learners, no, in terms of the readiness, learning interest, and learning profile. So, hindi talaga basta-basta magawa ng home learning plan. Of course, mula noon, hindi naman talaga basta-basta magawa ng lesson plan because we have to really know our learners, no, before coming up with a certain lesson plan. Okay, next.
differentiated instructions also may be manifested by giving skippable activities. Yeah. Um, Somewhat like interesting, engaging, challenging through on-level tasks, above-level tasks, and below-level tasks to various groups of learners. Because we know the fact that hindi naman homogeneous yung mga learners natin, so kailangan talaga yung activity natin, yung learning task natin should be going down to the level of the learners now. Next slide. And this allows routes of access of varying levels so that every learner is appropriately challenged and comes away with the pivotal skills and understanding. As what I have said before, this is not an easy task to make a lesson plan or home learning plan because we have to really consider many things. Next, Sir Tai. In piloting the learning task, teachers should strike the balance between academic rigor and socio-emotional aspect of learning. Since the completion of learning tasks are done primarily at home, learners should be given the opportunity and flexibility to manage their own learning without sacrificing, of course, the time-bound attainment of learning competencies. Next. Okay, those are the reminders now on how to make a home learning plan. Now, I will be discussing about the weekly home learning plan, the parts of this, no? For us to really understand on every parts, every column of the template, no? We define every column, no? Every heading of the column. The first column talks about the learning area. So learning area are actually the subjects prescribed to be taken by learners in a particular grade level or key stage, no? Just like mathematics, science, and all other subject areas. Next column for the template of the WHLP is what we call the learning tasks. Learning tasks, this is not actually new to the teachers, no, because these are this is the formative learning opportunities created for learners to enhance their understanding of the content, which prompt them to engage intensively in the subject matter. So learning tasks, those are actually no, learning tasks are actually those are the activity that the teacher wanted the students, the learners to perform at home. Next part of the home learning plan is the learning competencies. Of course, this is taken from the MELC, no, the most essential learning competencies, no, given to the schools. This refers to the knowledge, understanding, skills, and attitudes that learners need to demonstrate in every lesson and or learning activity. This is taken actually from DepEd Order number 8, 2015, known as the Policy Guidelines on Classroom Assessment for K-12 Basic Education Program. Next part of the home learning plan is the mode of delivery. Do not be confused about the mode of delivery because in this particular home learning plan, this mode of delivery refers to the method of submission of learning outputs to include written work, products, and performances preferred by the learner or a parent based on their context situation. Example, online submission through email, personal submission by parent to the teacher, and many more. Next. Okay, so those are actually the parts of the home learning plan. And this time I'll be talking about the sample home learning plan taken from the DepEd Memorandum 162, series of 2020, Appendix D. Next slide, Tay. Okay, gi-rewrite ko lang ito from the PDF file, no? So this is the nature or the picture of the home learning plan that teacher must be written, no? A group of teachers, of course.
Now, in just one home learning plan, this is good for, since this is what we call weekly, so this is from Monday to Friday. Now, so the time, the first column is all about the time, no, 8 to 9, 9 to 9:30. So 8 to 9, wake up, make up your bed, breakfast, and get ready for an awesome day. Okay. Sa mga high school siguro, makamanage sila nito, but for the elementary, of course, kailangan ng parent na dito kung paano ma-manage sila yun. From 8 to 9, dapat naka-prepare na sila, no? And then from 9 to 9:30, have a shared exercise, meditation, bonding with family. So, I do not know kung mag-exercise ba mga bata gano'n. No? Basta kay up to 9:30, students must be prepared na sa learning task nila. So, supposing Monday 9:30 from 11:30. So notice that in a half day, only one subject should be tackled. So from 9:30 to 11:30, for example, mathematics. This is just an example, mathematics. So next, yan ang learning area, mathematics. No? Next column is learning competency. Itong learning competency na ito is taken from, balik ko na tayo sa mathematics. Okay. Itong learning competency na ito is actually taken from, of course, the MELC. No? Itong example illustrates well-defined sets, subsets, cardinality of sets. Taken from the learning competencies. Marami pa ito, no? Hindi ko na sinusulat because it's just an example. Next column is the learning task. Itong learning task na ito ngayon, ito yung taken from the module, of course, no? Kasi ipapadala naman yung module, so dapat mag-align yung learning task nila doon sa makita sa bata doon sa module, of course. For example, sa mathematics. So ito yun, based doon sa learning competency, ito yung learning task ng bata. Consider the following sets. Ito yung mga sets, no, sa mathematics. And then meron silang dapat answeran sa baba. So present the following using Venn diagram. Number 1, intersection of B and C. Meron pa itong marami pa ito doon sa baba pero hindi ko na sinulat. No? This is just an example. So ito yung learning task. Meron akong narinig kahapon na mga comment ng teachers, no, na paano daw yung honest ba mag-answer yung mga bata, yung output nila. Galing ba yun sa talaga? Galing ba talaga yun sa bata, no? Honest ba sila mag-answer doon? Of course, meron naman doon sa module, sabi niyo na meron naman doon sa module na key answer doon sa mga learning tasks. So siyempre, titingnan niyo sa bata kung correct sila o hindi. So yun. Yung honesty doon would read down to the values no, sa family or sa bata doon. But I would suggest na sa learning tasks, gagawa kayo ng sa mga teachers, no. I'm talking to the teachers, no. Learning tasks, gagawa kayo ng parallel learning task. Meron itong learning task na ito taken from the module, of course, no. Para bang self-practice nila ito doon sa bahay nila kasi meron namang answer doon sa module, makita nila. But if you want really to be justified naman yung effort mo sa paggawa ng learning plan mo, gagawa ka ng next, for example, set A itong learning task na ito galing sa module, set A. Ang set B mo, yun ang sarili mo, parallel learning task mo, gagawin mo, parallel dito sa sets na ginapagawa mo, no? Example sa mathematics. Para naman, yung mag-answer yung bata na wala talaga makita silang answer doon. But pwede na sila mag-answer because your learning task, your exercise, your problem is similar to the problem that they already solved, no? Na nandoon naman sa module. The last column of the learning plan is the mode of delivery. Notice that ang mode of delivery nito, common lahat-lahat hanggang sa ibang mga subjects, no? Ito, sample, send output to Google Classroom, for example, account, or any sa mga nag-implement ng online, or any other platforms assigned by the school. So kung ano ba yung pamamaraan nila sa pag-deliver sa output nila, no? And have the parent hand in output to the teacher in school. So isa to sa pamamaraan kung paano makuha yung mga outputs. And I believe yung mga school heads, meron na silang mga design na mga strategies paano ma-retrieve yung mga outputs ng mga bata, no? Not sacrificing the health protocol na gidesign sa ATF na dapat safe pa rin ng mga teachers na mag-retrieve doon sa mga modules sa outputs ng mga bata. So ito yung sample sa mathematics, no? From 9:30 to 11:30, ito lang yung gagawin sa mga bata. 11:30 to 1 o'clock is lunch break. So mayroon silang lunch break. In the afternoon, next slides please. In the afternoon, 1 to 3 o'clock, no? 1 to 3 o'clock. So definitely mga 2 hours, no? 1 to 2, 2 to 3, 2 hours. That's another subject, Filipino. Sample is Filipino.
Learning competencies, nandiyan rin yun, ang learning competency sa Filipino, sa week 1, no? Module 1, week 1, ito yung learning competency, for example. And then learning task, based on that learning competency, nandito naman yun sa Filipino. And then mode of delivery, pag Tagalog, Filipino lang yung English natin na mode of delivery kanina na ipasa doon sa Google Classroom account and dalhin sa ng magulang doon sa paralan ng mga output nila. So, same doon sa mathematics. So, Monday, nandun na yung Monday, mathematics and Filipino. So, pagka Tuesday, isang learning plan lang ito. Nasa loob lang ito ng isang learning plan. Tuesday na naman tayo. Pero nandun ito sa isang loob ng isa-isang learning plan lang. Next slides for Tuesday. Okay. Science. Next subject is science. So, routine natin, 8 to 9, 9 to 9:30. Yun ang preparation sa mga bata. And then, pagka 9:30 to 11:30. So, again, 2 hours. Science. Nandun naman, isulat yun sa teacher. Yung kung sino yung science teacher, siya magsulat nito. Learning competency, and then learning task niya, and then mode of delivery, same lang yun doon. So kumbaga sa kung walang encoder ang school nito, bawat subject area, sila mag-encode doon sa corresponding subjects nila dito. And then other teacher naman mag-encode doon, ipasok sa isang template. So isang soft copy lang ang dito, kanya-kanya sila ng pag-encode sa subject nila. But of course, depende yun sa school, depende yun sa leadership again, doon sa grid head or sa department head or sa school head na mag-design sila kung paano makagawa ng isang home learning plan na nandoon na lahat ng mga subjects, paano nila i-encode yun, bawat mga teachers. No? Again, lunch break na naman, 11:30 to 1 o'clock. And then in the afternoon, another subject. Next slide. 1 to 3 o'clock, again, edukasyon sa pagpapakatao. Same, learning competency, learning task, mode of delivery. Yan pa rin ang isusulat natin. And then, the next day, Wednesday, ayun, same routine, 8 to 9, 9 to 30 preparation. And then, English na subject, 9:30 to 11:30. Yan pa rin, isulat nila ang learning competency for that week 1. And then, learning task, mode of delivery. Next, in the lunch break, and then the afternoon, 1 to 3, TLE. Same pa rin ang gagawin nila. Kung sino yung teacher sa TLE, sulat nila yung concern nila doon sa learning competency, learning task, and mode of delivery. Next, Thursday. Okay, araling palipunan, ayan pa rin. Same lang. So, hindi mahirap gagawin ang home learning plan. Actually, pinadali na ito, no? Mas simplified ito sa DLL at saka LP, itong home learning plan natin ngayon. So, mas customized ito. So, araling palipunan, yun pa rin ang isusulat. Next, in the afternoon, 1 to 3 o'clock. Okay, I would like to emphasize this one. Sa MAPE ito, MAPE. Take note of this. One MAPE component per week. One MAPE component per week. Alam naman natin na merong art, merong arts, music, PE, no? Music for week 1 only. Week 1, music. Yan lang. Muna ang sa week 1. Week 2, yun na naman ang arts na naman, and sunod yung PE at saka ano-ano pa dyan, no? So, yun pa rin, isusulat lang, learning competency for music lang, learning task nila for music, and then mode of delivery. So, yun ang pagkakaiba ng MAPE, no, sa other subjects. Kasi hindi biglaan yung ilalagay mo sa week 1 na lahat nandoon yung component sa MAPE. Kung hindi, talaga, isa-isa. Isang component sa bawat week natin. Next slide, Sir Tay. Okay, Friday. I would like to emphasize this one, Friday. So, notice na from Monday to Thursday, subjects, lahat doon, no? Tinatakil yung lahat ng mga subjects doon for a certain module for that week, no? But Friday, from yun pa rin, 8 to 9:30 preparation pa rin yun sa bata, no? And then 9:30 to 11:30, self-assessment tasks, portfolio preparation, for example, reflective journal, other learning tasks for inclusive education. So self-learning task, ito, bawat subject area ito, kung gagawa kayo, kung gusto nyo talaga ma-check, no? Kasi para namang doon sa bahay, posible turuan man sila ng mga nila, no? Ng mga ate nila or papa o parents nila sa subject kung paano, objectively, paano man siran yung mga learning tasks nyo doon. Pero dito, sa performance-based assessment na ito mas ma-enhance mo pa, mas ma-deepen mo pa yung understanding sa bata kung naintindihan nila. Even mathematics, no, can have this reflective journal. For example, parang simple lang, kahit siguro Bisaya or in Filipino, sabihin nila,
kung ano yung depende yun kung ano yung learning task mo ito na paano mo na multiply yung mga anong na feel mo sa exercises, mahirap ba o hindi? Bakit mahirap? Ano, no? Paano mo ginawa yung mga exercises? Parang reflective journal, no? So doon, sa pamamagitan na doon, makikita natin kung meron bang learning ang bata. Although tinuturuan siya doon sa answer, pero na-internalize ba niya yung tinuturo sa kanya, sa parent niya or sa ate niya, doon sa answer sa exercises na ibigay mo. So even mathematics, science, no, can have this reflective journal. And other learning tasks, yung performance-based assessment. No? And then lunch break na naman sa Friday. And then in the afternoon, continue pa rin in the afternoon kasi lahat ng mga subjects naman, nandun na yung mga 8 subjects, no? So doon, sa in the afternoon, 1 to 3, ganun pa rin. Self-assessment task, yung portfolio preparation, yung mga ganun-ganun na output para sa mga bata. So depende na yun sa subject teachers kung ano yung ipapadala niya doon, no, sa learning plan niya in his particular subject, kung ano yung self-assessment task na ibibigay niya doon, no, sa bata. Just to check kung meron ba talagang learning ang bata doon sa subject niya, of course, no. So sa pamamagitan nito, siguro justified na doon sa part sa teacher na may learning talaga yung bata, hindi lang na inisip natin na sayang naman yung effort ko, hindi naman yung sa bata yung answer niya, no. Tinuturuan mo yun sa atin niya or nagpapaturo mo ito, no, sa iba, sa mga college na, yung mga ganun. Yes, of course, hindi natin maiwasan yan kasi ganito naman ang new normal natin ngayon. Hindi natin ano yan. So, kung sabihin natin, it would redound to their values, mahirap naman yun kasi ang values hindi rin maituro in just overnight, no? So, saan ba tayo kukuha ng parang justice para sa atin na yung effort natin sa pagturo, pagbigay ng mga concepts, learning, sa mapag-impart sa learning sa mga bata, dito sa self-assessment task. Dito, sa pamagitan nito, malalaman natin kung may learning ang bata in particular area, subject. Okay? So, yun ang totality sa home learning plan, no? ang nature sa home learning plan. And later in the afternoon, meron kayong write shop on how to make this one. But I do not know kung magawa natin, no, lahat-lahat kasi all subject area must gather together and should come up with one home learning plan, integrating all the subjects in one template, of course. Next slide, please, Sir Tai. Okay, in making those home learning plan, take note of this. The weekly home learning plan shall be communicated through the parents for the reference and guidance. Then, next, copies of the plans for the entire first quarter may be distributed to parents during the first Parent-Teacher Association meeting before the start of the school year. The start of the school year sa ngayon sa atin is October 5. So before that October 5, there must be PTA meeting, and then this weekly home learning plan should be explained to them kung ano ba, paano ito gagawin at saka anong purpose nito. Next. They shall be given comprehensive and clear orientation, as what I have said, no? By the school, about the content, purpose, and the use of learning plan by their children. So dapat ma-internalize. Hence, it is highly encouraged that teachers shall have prepared the weekly home learning plans for the first quarter prior to the opening of classes. So ngayon, onward, from now on, onward, before that October 5, dapat meron ng set of weekly home learning plans na magawa ang mga teachers, no? In every school para naman during sa PTA meeting ma-explain na 'yon sa school head doon sa mga parents. No? Next, there tayo. Take note of this also that the weekly home learning plans for the succeeding quarters may be distributed in time for the quarterly homeroom meeting. And kung paano yan without sacrificing again sa protocol, no? I believe ang mga school heads, no? Salute ako doon sa mga school head kaya meron na silang mga detailed plan for that, no? The same process shall be followed in terms of orientation about its contents, purpose, and use also during PTA. So meron ding homeroom, ganun. Depende yun sa design sa school head, no? Doon sa area nila. Next slide. Okay, the weekly home learning plan shall aid teachers and parents in keeping track
of day-to-day in school and off-school general learning processes as they implement the most suitable and feasible alternative learning modality based on the context of their school. It creates awareness among learners that they are responsible for what they learn, of course. No? Ito, of course, different modalities. Iba-ibang mga school, merong iba't ibang modalities na gina-adapt, no? Just like Sindaton, yung radio broadcasting nila, saka meron namang blended sa ibang mga schools. Yung mga modalities na yon, kung paano yon ma-put into action, this weekly home learning plan is very, very important, no? Para ma-deliver doon sa mga learners kung ano yung paano yon i-run yung modality na yon, no? So, yun ang pinaka-importante doon. And eventually, ito naman siguro pinaka-ideal ito. It creates awareness among learners that they are responsible for what they learn. So, little by little siguro, ma-develop sa kanila doon na ito yon. They should be responsible for their learning. No? Na tutuhanin talaga nila yung pag-answer doon sa mga learning tasks doon. And of course, pag magpaturo man, normal yan. But importante doon, ma-internalize yung anong tinuturo nila doon sa answer na yun, ma-internalize nila. And we can check that using those, sabi natin na self-assessment tasks na sinasabi natin a while ago. And so, with that, I believe that yung mga modalities na gina-adapt natin would really be in the right track, no, na magkakaroon talaga ng learning doon sa mga bata. Although with this new normal, kaiba talaga itong ginagawa natin. But I believe hindi ito hadlang para matuto yung mga bata because we have all these preparations para sa especially this weekly home teachers, hindi na masyado itong mabigat, just like sa DLL at sa DLP. I believe wala namang face-to-face na gina-implement ngayon sa Panabo City Division. And so, we will disregard that DLP and DLL because according to the memorandum, this weekly home learning plan should be used for this new normal sa teaching learning natin sa mga bata, sa distance learning ginagawa natin. And so, I believe I'm done, Sir Jun, with the weekly home learning plan. So, other details of this, yung contextualized home learning, weekly home learning plan, maybe we will be discussed by Sir Jun Aguilon later. Yes, Sir Billy. Doc Billy, maraming salamat po. Natapos rin. Yes, Doc. Kahit mahirap pa sa akin dito sa Yes, sir. Pero na-era. Yeah. Sir, nag-feedback yata ako, sir. Yes. Hello po. Ayan. Hello. Ayan, nag-feedback. Ito ka, sandali na. Sir. Hindi na nalapit sa laptop siguro. Paki-mute nung isa, sir. Okay, yeah. Okay. Okay. Meron pa rin, sir, pero Feedback pa rin. Okay po. Hindi naman function yung laptop. Wala na sa laptop. Hindi na nag-function ang laptop. Baka meron kayong naka-live pa, sir. Live link. Okay, sige po. Wait, sir. Maraming po salamat, Billy. Sa iyong bahagi po. Ayan, mamaya po, sir, ay ibibigay po natin ang template sa kanila, no, para makagawa po sila dahil meron nga po tayong workshop na gagawin. Ano po? Yes. Okay, so muli maraming salamat po Dr. Avelino D. Bitang ang nagbahagi po ng ating
weekly work plan para po sa ating mga mag-aaral at gayon din po bilang guide ng ating um, mga kaguruan na kung saan nga po yung kanina sinabi ko na module script ay maaari nyo pong ilagay yun doon. Mamaya ibibigay po namin sa inyo mga details paano. Yung binigay po sa atin Sir Billy kanina ay kung bakit meron tayong weekly monitoring, weekly learning plan at gayon din po yung mga bahagi na kinakailangan andoon. Of course, ngayon sa puntong ito ay pakikinggan naman po natin ang ating Public Schools District Supervisor din po para magbahagi po patungkol naman sa Session 4, Individual Learning Monitoring Plan in the Teacher's Approach po with PSDS Sir Antonio R. Pasquito Jr. Sa ilang sandali lamang po no para antayin natin siyang makakonekta sa atin ng dire-diretso. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Okay, good morning po. Good morning po sa lahat. Good morning to our SDS, Sir Nante, and our ESDS, Ma'am Kai, to our two chiefs, si Ma'am Eileen at si Sir John. Sa lahat din po ng mga supervisors, education program supervisors at mga public schools district supervisors, and most especially sa ating mga guro ngayon. Ang topic na ito ay para po sa inyo, the Individual Learning Monitoring Plan. Sir Tai. Okay. Napakasimple lang po ng topic na ito. Ito lang po ay hindi gaanong mataas, no? I will just keep it simple and short. Okay. Andiyan na. Ang Individual Learning Monitoring Plan po ay base sa DepEd Memorandum CI Series of 2020 number 00162, Appendix D number 7 to 11, page 15 to 16, and Appendix F, page 26. Okay. Ang Individual Learning Monitoring Plan is a more specific tool which shall be used by teachers for learners who lag behind, as shown by the result of their formative and summative assessment. It shall serve as the document that will show if the learner has shown either mastery of the learning competencies, significant progress, or insignificant progress. Okay. It shall utilize to monitor learners' progress. Simple kayo. Based on the given intervention strategies. Okay. Specifically, the Individual Learning Monitoring Plan shall be used to serve as feedback data for learners who are provided with intervention activities. Second, provide a mechanism of support to learners who are lagging behind as manifested by the results of formative and summative assessments. Third, make parents aware of the academic progress of their children and encourage them to strengthen their involvement in guiding and supervising the learning of their children at home. Fourth, it shall also use to help decide on the effectiveness of the learning modality adopted for the learners and the possible modification or adjustments that should be provided to improve the learner's performance. And lastly, it shall be used to guide teachers in adjusting learning content based on the characteristics, cognitive ability,
readiness, interest, and profile of the learners. Okay. So, yun po ang mga gamit. Now, the individual learning monitoring plan shall consist of the following. A, the learning area. So, lahat ng mga subject area nandun. Then, second is the learner's needs. What is this learner's needs? This refers to the gap between the required knowledge, skills, and attitude described in the learning standard and the current status of the learner as evidenced by the assessment results. Second is the intervention strategies. It is a program or a set of steps to help learners improve at areas they struggled with. Intervention strategies may be in any of the following form but not limited to. Number one, extending time of completion the task. Second, adjusting the level of difficulty of the learning content. 3, providing more guided activities before proceeding to independent activities. And number 4, seeking more supervised time with the learning facilitator. And lastly, giving sample prototype learning outputs or models to serve as reference for his or her own work. Then, monitoring date. Simple lang ito kayang date. Refers to the date when the teacher has evaluated the results of the learner's assessment after a sufficient time of implementing certain intervention. Then, next. Okay, learner status. Okay, dito na tayo sa learner status. This refers to how will the student learns as a result of the teaching learning process and the learning delivery modality that he has chosen. It is determined after assessment of learning and completion of sufficient and appropriate intervention strategies. Under learner status, we have insignificant progress, significant progress, and mastery. Now, what is this insignificant progress? Insignificant progress refers to a status where a learner did not meet the expectations of the learning standards and received a grade of 75 and below for the first quarter and did not improve performance in the succeeding quarter. Then, significant progress refers to a status where a learner has significantly improved performance after provision of intervention strategies by meeting learning standards as manifested by an increase in his assessment result. Very good. Kung i-increase yung assessment result, meaning to say, naa siya significant progress. Example, from did not make expectation in the previous quarter to fairly satisfactory with a grade scale of 75 to 79 in the succeeding quarter. Then, mastery. Mastery refers to a status where a learner has reached a level of mastery after provision of intervention strategies by meeting learning standards as manifested by an increase in the assessment result. Okay. So, simple lang kayo, na-master na niya ang learning competencies. Example, from did not make expectation or fairly satisfactory in the previous quarter to satisfactory with a grade scale of 80 to 84 or very satisfactory with a grade scale of 85 to 89 in the succeeding quarter respectively. Okay. Then, next time. So this is our individual learning monitoring plan template. So, ito yung gagamitin ng mga guro
We have learner's name, grade level, the learning area, learner's needs, intervention strategies, monitoring date, learner status. Under that is the insignificant progress, significant progress, and mastery. Okay. Right. Lastly, it should be noted that the individual learning monitoring plan is used only for learners who are not showing progress in meeting the required learning competencies. Teachers with this kind of learners are advised to prepare the individual learning monitoring plan and communicate with their parents regularly, or home visit sila if possible, or through any other platform, Facebook, Messenger, so that the progress of their learners will be communicated to the parents. And that's all. Okay. That's the end of my presentation. Thank you so much. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration. This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy. Thank you so much, Sir Tone Pasquito, sa pagbabahagi po ng ating individual monitoring plan para naman po na magagamit natin ng ating mga kaguruan para sa pag-monitor ng progress ng kanilang mga mag-aaral. Ano po? At yun po, natapos ang ating mga sesyon para po sa ating weekly plan at saka sa ating monitoring plan. Sa punto pong ito ay ipapakita namin sa inyo yung sample work plan na ginawa po ng Panabo City Senior High School para po sa particular na guro na kung saan ito yung mga subjects. For grade 11 po ito, no? For grade 11 po yung aming ipapakita sa inyo at ito din po yung magiging yung template na kanina na binigay po sa atin ni Sir Ditang. Ano po? Okay, so allow me to share my screen to you. Nakikita na ba, sir, on screen ang aking yan? Pakilakihan po natin, sir. Yan po, okay na? Okay po. So, ito po yung template na ginamit natin na binigay po kanina ni Sir Billy patungkol po sa ating weekly home learning plan. This is for senior high school grade 11 po, ano? At saka pauna na po namin, pwede po ninyong i-customize ang ating weekly home learning plan. Itong pinagkunan po nito ay base po doon sa DepEd order na nabanggit nga, yung DepEd order 162 na nabanggit po ni Sir Billy. DepEd memorandum 162 na binahagi po sa atin kanina ni Sir Billy. At ito po yung areas na kung saan meron pong laman. The day and time, the learning area, learning competency, learning tasks, mode of delivery. Kung mapapansin nyo po dito sa ating learning plan, ang grade 11 po ay merong 8 subjects din. At sa bawat subject, meron po tayong 4 hours per subject. So, ang ginawa po namin, since kanina nga po nabanggit namin na ang Friday natin ay assessment, tutorial, retrieval day. So ang ginawa po namin sa aming mga subjects for grade 11 senior high school, ang isang subject po, for example, this general mathematics, ito po, general mathematics, ay ituturo po ito sa Monday and Wednesday for 2 hours. Para po hindi makulang yung ating 4 hours required per subject in a semester. For the whole SEM, we have 40 hours na kinakailangan na ma-comply, or 8 weeks, equivalent to 8 weeks po yan, na ma-comply in a semester. So kung napansin po ninyo, for 6 to 7 a.m.,
This is, of course, the wake-up call, make-up of the bed, and the having breakfast, or kung mas early. Again, this is a plan. Ano po? We are emphasizing that this is a plan, meaning suggested pa rin po ito. But however, it depends upon on the student at saka doon sa availability din ng parent na mag-guide kung masusunod po ito. As long as, ito po ang tandaan natin, no? As long as at the end of this the week, maisumiti po yung kinakailangang masumiti ng mga required outputs o learning tasks in a particular week para po ma-assess ni teacher using the monitoring plan na binigay po kanina ni Sir Pasquito. Ano po? Yan po, paalala sa inyong lahat po, no? So, 6 to 7 at 7 to 7:30, of course, meron lalagay natin na short exercise and para makapaghanda na din po sa class. Again, pwede rin pong 6 to 7:30, for example, kasama na dyan lahat. Now, for Monday, magsisimula yung klase ni student for General Mathematics, 7:30 to 9:30. At tulad na po na nabanggit kanina, itong learning competency po, ito po ay makukuha sa ating most essential learning competencies o sa MELCs po natin. At ito po for week 1, no? Week 1 na nakalagay po sa learning competency. Yung learning tasks naman, kung napapansin po ninyo, masyadong mahaba po ito, no? Ngayon, tulad nga po ng nabanggit namin para hindi naman po masyadong maraming papel ang magagamit, itong learning task natin, since na meron namang self-learning modules ang ating mga estudyante, ay lalagyan na lang po natin ng referral dito or refer or answer page, ganito ganyan. Refer to page, kung anong page po doon sa self-learning modules, para yan lamang po ang specific task na gagawin niya on this particular subject on a particular time. Itong 2 hours po, for the online, okay, for the online modality, itong 2 hours suggested kasi sa ating American Pediatric Association tsaka sa World Health Organization, ang advice lamang po is yung 20-20-20 na binigay ni Sir Neil kahapon. So, pwede po na, depende po yan sa teacher ngayon, kung sa isang oras imi-meet niya, tapos yung another hour, yun po yung kanilang parang teacher consultation. Ano po? Or yung mga may paiba pang gawain na ipapagawa right after 1 hour online class. Para naman po sa offline class or yung kasama dyan yung modular instruction, ang 7:30 to 9:30 or the 2 hours din po ay depende na yan sa bata. Magdedepende na po yan doon sa parent. As long as, again, pagdating nung sa kinatapusan, ingon pa sa kinatapusan sa ato ang week, naagyoy masubmit ang bata. So again, ito yung mga learning tasks na given na rin po yan, nandyan po yan sa self-learning modules natin. At itong mode of delivery kung papaano po ang pagsusumite ng kanilang output. For online, of course, we are going to use the virtual learning environment. Under that is the learning management system or kung paano nyo po ipapasubmit. Kung meron pong email, na specific email, tulad nga po ng nasuggest namin kanina, yung tinatawag natin na teachers online class email, official online class email, pwede din po sila doon mag-submit ng output o kung saan nyo po pwedeng ipasumite na doable po sa inyong dalawa, ng learner at ni teacher. So, yan po. Pagkatapos ng subject na yan, of course, magkakaroon muna ng recess or break time, no? Na 15 minutes pa rin si learner. Parang nag-aaral din siya, no? Yan. 9:30 to 9:45. Then, papasok ulit yung pangalawang subject niya. Kasi nga po, meron tayong 8 subjects in a week, tapos 4 hours. So, 2 hours lang po siya in a day. So, ito po yung kanyang 4 subjects siya rather in a day at ito po yung magiging subject niya. Oral com naman po siya pagdating ng 9:45 to 11:45. And then, magla-lunch break siya 11:45 to 12:30 p.m. Then, papasok po siya sa panibagong subject na English for Academic and General Purposes. Then, magkakaroon ulit ng subject niya. Kung lalagyan niyo po ng break, pwede din po, again, for the online class, 1 oras lamang po ang pinakamataas na maaari nating ibigay sa kanila. The rest ay pwede na po nating ipagawa ng
as an assignment or as a take-home activity po during our instruction. And the rest of the time, again, open po yung ating hotline. Ano po, para may query, kung for example, lalong-lalo na sa elementary, baka may query po si magulang, so dapat open po yung ating hotline dyan sa ating module script. Ano po? And sa module script kanina, nabanggit ko po, meron tayong learning plan doon, no, na ilalagay. So actually, itong ating template na ito, pwede natin itong ilakip doon sa ating module script. Pero sa module script natin, mas simplify na. Kaya nga kanina, i-contextualize talaga natin. Itatagalog o ibibisaya po natin yung mga salita doon para mas maintindihan. For the week plan, ito naman po, kung maaari, yung pinakamadali, no? Kasi guide din ito ni teacher at the same time ni student. Pero si student, hindi lamang po siya ang nagbabasa nito. So kasama si parent. So standard naman po itong ating learning competency dito. Wala po tayong magagawa dyan. Tapos ito pong ating tasks, no? Standard po yan. Pero again, para mas shorten, pwede po ninyong lagyan ng refer to page, ganyan. Kung anong page po doon sa self-learning module. Para po, from time na magkaklase na si bata at saka nagle-learn siya, especially sa modular, ay maaari niyang i-access yung hotline kung nahihirapan siya. Ano po? Now, patuloy tayo, no? 2:30 to 4. So, this is for Monday. Ayan. So, Filipino naman po ang kanyang pagtutuunan naman pansin. 4:30 downward, of course, tapos ang kanyang klase. So, bahala na po siya sa kanyang oras kung anong gagawin niya. For Tuesday, ayan, yun, preparatories pa rin. Kanina, 6 to 7, tapos 7:30 pa rin magsisimula yung klase niya. At contemporary naman po ngayon. Kasi nga po, again, ang aming scheduling is sa 2 subject, sa 4 na subject is ito nga po. Balikan ko lamang, no? Ang subject natin, Gen Math, Oral Com, EAP, tama ba ako? Oo. EAP at saka komunikasyon ay ituturo po Monday and Wednesday. For Tuesday naman po, and Thursday, ito po ituturo niya, Contemporary Arts, Media Information Literacy, so, then Earth and Life Science, tapos Understanding Culture and Politics. So, 4 din po. So, ibig sabihin, sa 2 araw pa lang, nakuha na po natin yung 8 subjects na kinakailangan niya. So, para ma-comply natin yung required na number of hours na 4 hours a week, so 2 hours tayo per subject para complied pa rin yung ating subject required for that semester. So, eto, Wednesday pa rin, same lang ang process po. Again, itong pang-4 na column, pwede natin to siyang i-shorten para hindi masyadong mahaba yung papel. Hindi rin po kanang sa Bisaya pakalas o papel nga gamiton, no? Pwede ra kaayo na siya i-customize. Kay naan naman ni siya gihapon mabasa sa ato ang SLMs. Kana ginasulat din Next, ayan. And eto na nga po, shortcut ko na lamang, no, dahil the same lang naman yan. Pag Friday, eto na po. Eto ay suggested lamang namin. For 7:30 to 9:30, self-assessment task, portfolio preparation, accomplish other learning tasks, then recess. Ito po ay suggested lamang. Pero again, sa Panabo City Senior High School, ang Friday po ay tutor day, assessment day, and retrieval day. So nasa sa inyo na po yan kung paano nyo gagamitin si Friday. At andyan din po yung tinatawag natin na guidance intervention or yung sa psychosocial and emotional support. Ibig sabihin, every Friday po ay merong pwedeng general instruction ang gagawin na magkakaroon ng general activity. For example, merong merong si guidance, no, for example for yung psychosocial support, psychosocial first aid. Pwede nang gawin every Friday na maaaring manood at i-record. Yung i-record, yun yung ibibigay para doon sa mga nagpili ng modular
or the offline version o offline modality. Ang offline kasi, dalawang ibig din sabihin yan, offline na wala kang, hindi ka connected sa internet, or yung offline na no, you are not intended to connect, yung talagang modular, plain modular. Na yun nga, blended pa rin siya kasi sasalihan mo pa rin siya ng developed learning material na ibibigay mo rin po doon sa module na gagamitin. So yan po yung ating, yung nakikita nyo po on screen, yan po yung weekly plan ng Panabo City Senior High School for grade 11. So magdidepende po yan ngayon, depende sa grade level at saka sa subject at saka sa learner po natin. Ang pinaka-importante po dito na dapat nating isaalang-alang is ito ay plan, ibig sabihin suggested plan ito na ibibigay natin sa ating mga magulang, sa learner para magamit nila as a guide. Hindi po talaga totally na i-impose po natin ito, no, dahil hindi po natin kontrolado ang oras nila. Gayon pa man, doon po sa dulo, murag dito ra ta magpuro sa kuan pa binisaya pa nga kapulungan, dito ra ta mag-abot pag-abot sa assessment kung ang bata ba naagyo natun-an. So sa assessment and evaluation, doon po natin titingnan kung ano yung progress ni bata. Kaya nga po, in the monitoring plan na binigay sa atin ni Sir Pasquito kanina, merong nakalagay doon sa yung pang third and fourth column na yung kanyang na-learned na competency o tsaka yung kinakailangan pang linangin na competency. Ano po? So yun po ang ating dapat na isaalang-alang. Okay? So again, kalakip tong module script, pwede po natin itong ilagay. Ang module script po is for general purposes. Ito naman ay specified for a particular weekly lesson. Ngayon, tulad nga po ng nasabi namin, pwede nyo naman pong ihanda ito ng isang handaan lamang. Ibig sabihin, kung magbibigay na kayo ng module, ilagay nyo na dyan for week 1, week 2, week 3, and week 4 for a month long. Or kung gusto nyo, kung kumpletuhin nyo na hanggang buong semester na weekly plan. Lagay nyo na dyan lahat para isang bigayan na lang. Kung hindi naman, dahil hindi pa ganun kahanda lahat, so pwede nyo rin pong ibibigay sa kanila weekly or every 2 weeks or monthly, basta as long as makomply po natin yung number of hours required for that particular subject and for the students to finish that particular subject. At saka po yung tinatawag natin na learning competency ay na-achieve ni learner on that particular week or semester. Okay? So yun po ang aking presentation when it comes to this learning plan or weekly home learning plan. Okay, so Sir Tai, I will now stop sharing my screen. Stop share na ba ako? Ayun. Okay, yes po. So ngayon po, tapos na namin na ibahagi sa inyo yung ating paghahanda, yung bahagi ng weekly home learning plan. Ganon din po yung ating sample, no? And then, yung atin din pong suggested kanina na module script. Ngayon po magkakaroon na tayo ng workshop at ito po magandang announcement ito. Ang workshop po natin pagkatapos po ng break natin ngayon, kasi 11 o'clock, magsisimula na yung workshop natin. Babalik po tayo, magla-live tayo ulit 3 p.m. na po. Okay? 3 p.m. Bakit po? Bibigyan namin kayo ng sapat na panahon para makagawa po ng inyong or sapat na oras para makagawa po ng inyong work plan na isusumiti po ninyo sa links na ibibigay namin sa inyo ngayon. Okay? So, ibibigay po namin sa inyo yung mga links na kung saan nyo isasubmit yung inyong weekly work plan. Ayan, weekly work plan. Learning plan or the WHLP, the weekly home learning plan. Again, this is an individual output from the teachers depending on the subjects na inyong hinahawakan at kung paano nyo po planuhin yung inyong klase. At kanina po, according sa ating CID chief,
kung ano po yung ating pagkakaayos ng ating schedule ng klase sa bawat guro, yung pag-submit din po ng class schedule ng ating school heads ay parehas lamang po, no? Naaangkop din doon para hindi po malito yung mag-monitor, mag-check po ng ating class schedule. Okay? So, ngayon po ang ating template ay idadaan po namin sa aming CID chief at saka sa ating CID chief brother at saka isusumiti po yan doon sa inyong mga school heads. Ano po? At si school heads na po ang magdi-distribute sa inyo ng template na gagamitin. Ayusin lamang po namin itong template para mas madali po sa inyo na magamit. Okay? Ayan. Then, ipopost din po namin yung ating link for evaluation. Kahapon po, open pa po yata yung kahapon. Tama ba ako, Ma'am Ay, no? Ayan. Okay. Open pa yung kahapon na evaluation link at saka yung ngayon. Sige, popost po namin din sa inyo in advance yung evaluation link dahil ito po ay kinakailangan din natin. Okay. Okay po. Sorry to inform pala, no. Dalawang link po yung ipopost namin sa inyo for the evaluation. Yung link po for day 2 at saka yung end of program. Hihingin pa po namin yung link for the end program para po maibigay namin sa inyo in a while. Pero sa ngayon po, pakipicturean nyo po muna kung saan nyo isusumite yung inyong yung inyong output. Okay? So, please do not forget to take pictures po sa output kung saan nyo isusumite. Okay, ayan po ang ating output links na bawat bawat district at for secondary iba din po. So nagkakaiba lang po tayo doon sa ating group PCD, PND, PSD1, PSD2 at saka SEC. Then output. So again, diyan niyo po isusumite yung ating output or yung inyong output for the day. Okay? So ayan po ang yan po ang mga links na kung saan nyo po isusumite yung inyong output. At of course, meron kaming pa-surprise po dyan, no, sa pagsasubmit po ninyo ng links. Kung napansin nyo po kahapon, meron pong pledge na ginawa ang ating CID Chief, SGOD Chief, at ang ating PSDS, na si Sir Neil, at saka ang ating EPS po na si Sir Peter, at ang ating DITO, para po doon sa load natin, So, ayan. Mamaya, excited na po ang lahat. So, ganito po ang magiging mekanismo kung paano nyo po yung mga pledges po nun. Kung sino po, meron pong i-identify ang ating technical team for the top 5 po. Top 5 na mananalo ng tig-100 pisong load. Top 5 po na yung talagang consistent na naka-watch, nanonood po sa amin mula kahapon, umaga, hapon, ngayon at hanggang mamayang hapon. So mamaya po malalaman natin kung sino yung ating
mga winners or lucky winners dyan. Yan, lucky winners talaga, no? And then of course, yung remaining naman po na paraffol, kung sino po yung unang dalawa sa bawat distrito at secondary school na makakapagsumiti ng tama, komprehensibo, maayos na pagkakagawa ng weekly work plan, weekly work learning plan, ay mananalo din po ng 100 peso load bawat isa. So dalawa po bawat district. For PCD, isa, dalawa. For North, Panabo North, dalawa. Panabo South District 1, dalawa. Panabo South District 2, dalawa. At secondary school, dalawa din po. I-open po namin. Ito po ha. Yan po yung mga link. Huwag po kayong magtaka kung bakit hindi pa po kayo makapagsumite ng output dahil i-open po namin yung mga links for submission at exactly 12 p.m. No? 12 noon. Yes, 12 noon. 12 noon po natin i-open dahil ibibigay po namin sa inyo yung ano pa no, yung tawag niyan, yung ating template. Okay. So antayin lamang po natin no yung ating end of program evaluation link. Ayan. Day 1 link pa ito. Day 2 link to, sir. Ito, day 2 link. Yan po yung day 2 link natin. Please also do not forget to ano natin, no? To screenshot. Yan po ang day 2 link natin for evaluation. At yan po ay kontrolado ng ating SGOD, ating katami po. At yung end of program na link na lamang po ang inaantay namin.
Okay po, ayan ang ating end of program, then evaluation link. Okay. At yung kanina po ay evaluation link for day 2. Dalawa po ang ating evaluation link for this day. Ano po? Huwag po kayo magkaroon ng kalituhan. Dalawa po ang ating evaluation link para sa ating katami for day 2. Sa day 2 naman po natin ay ito po yung ating day 2 na evaluation. Saglit. Day 2 po natin na evaluation link. Please do not forget to do screenshots. At yan po ang links na inyong papasukan. And for day 1, end of program link naman po para sa ating pagtatapos mamaya po, yan naman po ang link. Okay, kung hindi nyo pa po yan ma-access, of course, meron pong time dyan na i-open yan. So from time to time, kindly check na lamang po. Sa ngayon, focus po muna kayo sa pagsusumiti po ninyo ng inyong mga output sa links na inyong nakikita sa inyong screens. Ang template po ay binigay ko na po sa ating hepe ng curriculum, Implementation Division na si Sir Januario, na i-PM ko na po sa kanya. At mukhang hindi pa po siya nakapasok sa online. Sir John? Okay po. So, sa kasalukuyan po ay sinusumiti na po or sinesend na po, group sending na po ni Sir John sa kanilang GC sa mga school heads po ang ating template na gagamitin din po. Again po, ang amin pong ipinapaalala sa lahat ng mga kaguruan, ano po, na ang inyong gagawan po ng weekly home learning plan ay individual po yan. So, ibig sabihin kung ano po yung mga subjects din na naibigay sa inyo. Ano po? So, yung mga specific subjects na sa inyo po. So, kung meron lamang po kayong 4 subjects, edi yun din po ang ibibigay po ninyo or gagawan po ninyo ng weekly plan. Ano po? So, please do not forget also to include po sa ating sa ating tawag nito, sa ating weekly home plan yung teacher consultation time o yung consultation natin po para sa oras kung saan tayo pwedeng consultation time ni teacher. Sa university po, sa state university, sa college po, meron po yung consultation time talaga na intended for our learners. So sa atin naman po, meron din tayong consultation time dahil po hindi naman lahat ng oras ay nagkaklase tayo. Ano po? So maglaan po tayo ng consultation time mula po sa ating mga mag-aaral. Okay. Okay, ang hinihingi lamang po naming output sa inyo base sa template po ay for week 1. Ano po? Week 1 lamang po na gagawin po natin subjects
na makikater na po yung ibang subjects din ng learner. Okay? Ngayon, kung napansin po ninyo sa inyong workload o workload po ninyo, subject load po ninyo, kung hindi po siya, halimbawa, 8 subjects, maaari nyo pong ilagay yung subject lamang po doon sa template. Pero inote nyo na lamang po doon na iba yung teacher para yung bata din hindi rin po malilito kung kaninong oras na yun intended na subject, no, or yung panahon niya, hindi po siya malito. So, pwede nyo pong ilagay doon. Ano po? Yung kanina na i-present namin sa inyo na sample ng ating weekly home learning plan or week home learning plan, the WHLP, ay ano po yun? Kompletong buong subject ng isang student in a week. So, ganun din po yung gagawin ninyo, pero lagyan nyo lamang po ng note doon sa subject kung kaninong teacher po yun. Or kung lagyan nyo na, kung hindi nyo pa po alam, kung hindi pa finalize po yung inyong teaching load, kung sinong teacher na naghahawak nun, lagay nyo lang po yung notification na TBA, to be arranged, or from other teacher, yung ganon. So, yun po. Ayan, so habang kayo po ay gumagawa ng ating tawag nito, ng inyong individual work learning plan, weekly home learning plan, ay tutugtog muna kami o magpapa-music muna kami, no, na ilang mga awitin na maaaring makapagbigay sa inyo ng inspirasyon habang ginagawa po ninyo ang inyong weekly home learning plan. Ano po? At nais po lamang naming ipaalala, no, sa lahat po ng teacher participants at sa lahat po ng ating mga school heads, kasama po ang ating mga EPSES and PSDSS, ang ating attendance link po ay nananatiling bukas para ngayong umaga po. Kahapon po, nais ko lamang pong ipabatid, sa umaga po, ang ating attendance link ay nagsara ng alas 12 ng tanghali. At para naman po sa hapon, isinara po ang ating attendance link 5 p.m., 5 in the afternoon po. So, ibig sabihin po noon, kung hindi po kayo nakapasok nung after 5 p.m., ay talagang hindi kayo makakapasok dahil po nasara na ang attendance. So, ngayon po, ang ating pang-umagang attendance links ay open pa. Ano po? So, ipa-flash ko muli on screen ang ating day 2 AM attendance. Ayan, para po sa hindi pa nakapagtala ng attendance, yan po ang ating attendance links. Na-post ko na rin po yung mga link na yan sa ating live comments dyan po sa YouTube at saka sa Facebook. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghawakan.
na siya, pwede alisa, cutie alisa. Alaka, pwede talia, cutie gawin na. Bakit hindi mo ba makitang heto lang ako? Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba? Nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan, habang ako'y dahan-dahan nahuhulog. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabiganin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. My chinita girl, my chinita girl. Ang tanging alaala mo na lamang bang tanging hawak ko. At ang mga matatamis na yakap at dalik sa tuwing ika'y kasama ko. Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo. May puwang pagbago dyan sa puso mo. Tanggapin mo lang ako, ako'y babalik sa'yo. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo, sana ay panghabang buhay na ito. Send it off with the pen, live the life you wanna have. Tala, tala, tala. Ang ningning ng mga tali, nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, tala. Ningning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga tala. Heto na naman, hindi mapakali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala mga bawat sandali na nandito ka sa aking tabi. Walang problema kahit sobrang traffic sa kali. Basta't di ko alam atrasan, puro abante. Kahit saan man ang biyahe, umulan man ang grabe, nandyan ako lagi, ano man ang mangyari. Pinay, sobrang fine, ganda niya'y undefined. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Kitang-kita ko kahit nakatingin sa'yo sa malayo. Matagal na kita sinusundan, tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan kumpara, kasi ikaw lang baby at wala nang ang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit, halika na dito. You're the best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nararamdaman, nasan ka na ba? Kay tagal na kitang hinahanap, sobrang namimiss ko na. Huwag kang mawawala, bihayaan na ika'y rumampa. Come ride with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Huwag mong pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now.
Pagkaloob sa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daang tinahak na kabiligan. Umabot tayo hanggang dulo, kapit lang na makikita, abutin natin ang magdala. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa gitna ng kawalan. Akala ko'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kaya't humiling ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal, nagha'y tagal ko ring binubuo, nagha'y tagal ko ring sa bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Kailan kaya muling Okay po. So sa puntong ito po ay magkakaroon po muna tayo ng tinatawag nating wheel of fortune, ruleta ng kapalaran, no? The wheel of fortune, para po piliin kung sino po ang isang guro mula sa elementarya na pipiliin po natin sa apat po na district, ano po, ng ating sangay. So ngayon, ipapakita natin ang ating wheel of fortune, ang ruleta po ng kapalaran. Ganito po ang gagawin, no? Kung sino po yung mapipili ng president ng mga school head sa bawat district or sa isang district na mapipili po ngayon, makipag-coordinate po sa inyong school head kung sino po yung mapipili ng president po ng district ninyo para po makapagbigay ng presentation. Mamaya, 5-minute live presentation po ng inyong nagawang WHLP or ng inyong weekly home learning plan. Ano po? Ibigay nyo po sa inyong school head at yung school head po na
president po ng inyong district ay makikipag-coordinate din po sa ating CID at or di kaya sa ating senior high school coordinator na si Sir Neil para po maibigay sa amin kung sino po yung teacher na papasok po sa ating live streaming at ma-live po siya mamaya. 5 minutes lamang po ang presentasyon ng inyong magnagawang WHLP. Ano po? So ngayon, paikutin natin para po muna sa elementary, pipili tayo ng ating representative for the elementary level. Sir Tay, paikutin mo na ang ating roleta ng kapalaran. Tandadadan! Ang magprepresenta po ng WHLP ay nagmula sa Panabo Central District pa rin. Ayan. PCD po ang pagmumula ng ating presenter ng WHLP. So, Ma'am Rose, Dr. Rose Patriarca ay makikipag-coordinate na po kay Sir Neil o di kaya kay Sir John para magbigay ng pangalan kung saan po napaaralan magmumula yung guro na magprepresent ng WHLP. Okay, so ngayon naman po para sa junior high school. Junior high school po, mukhang alisin po muna natin sino bang, kami lang ba stand alone sir, no? PCSHS? Okay, tanggalin po muna namin si PCSHS, no? Ayan, at 14 schools na lamang po na pagpipilian ng junior high school po kung kanino magbumula na representative na magbibigay po ng 5-minute presentation ng work home learning plan, a weekly home learning plan. Bakit ba work laging nasa isip ko? The WHLP na lamang po. Ayan, WHLP. Sir Tay, paikutin mo na. Tandadadan! For junior high school, again, junior high school po, magmumula sa Kaganguhan National High School. Ayan. Kaganguhan National High School. Agoy, murag kabalo na kung isa pa-presenton ani. Ayan po. So, para po naman sa para naman po sa secondary, kung kanino pong paaralan yung ating pong school head po dyan, ay makipag-coordinate na po kay Sir John o di kaya kay Sir Neil para po makuha namin yung pangalan kung sino po yung magprepresenta at makapasok po siya ng maayos mamaya sa ating live streaming at 3 p.m. po. Ano po? 3 p.m. So, ang para naman sa junior high school, mula po sa Kaganguhan National High School. Ngayon, para naman po sa senior high school, alisin naman po natin ang Kaganguhan. May senior high ba ang Kaganguhan? Wala na. At saka hindi na rin po siya kasama sa option. CCNHS. Okay. Okay. At balik na si PCSHS. Okay. So, eto po. Aha. Ayan, so at kasilak din po sir, no? Walang ang kasilak, senior high. Okay, kasilak din po. Tanggalin po muna natin si kasilak. Okay, so ayan na. So ano na lang, ilan lang pong ba natira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yan, 13 schools po. Para naman po sa senior high school, saan kayo magbumulang paaralan? Sir Tay, paikutin mo na. Tandadadan! And the winner is, at nawala sa akin, San Vicente National High School. Ayan, tinatawagan po si Ma'am Arlene. Ma'am Arlene Humamoy. Ayan, sa San Vicente National High School, para po sa senior high school na magprepresent po ng kanilang WHLP, bigyan niyo po kami ng pangalan at nang makonekta po namin doon po sa live stream mamaya. Alas 3 po tayo magko-closing mamaya at magbabahagi po muna ang ating napili na mga kaguruan mula po sa elementary, mula po sa Panabo Central District. Para naman po sa junior high school ay mula sa Kaganguhan National High School. Para naman po sa senior high school ay from San Vicente National High School. So yun po yung mga kaguruan na
magprepresenta po mamaya sa ating live coverage ng ating webinar on the capacitating teachers on different strategies on the learning, the distance learning delivery modes. Okay po. So ayan, sana nakagawa na po kayo ng output at yung link po muli ipa-flash namin on screen, mananatili po muna at by 12 noon bukas na po for submission at break na rin po natin yan. Ano po? At babalik po tayo alas 3 ng hapon at doon din po ang pag-open ng ating attendance link. Ito po ang gagawin natin, no? Iko-close po namin ang attendance link sa umaga. Ngayon na po, i-close na po namin kasi 11:30. I-close na po namin yung attendance links sa umaga po for the morning session this day. Close na po, i-close na po ng ating technical team yung mga links na yan. At mamaya alas 12 ay open na namin yung links naman para po sa submission ng inyong output at yung attendance links din po para sa hapon ay bubuksan na namin. Ano po? So, flash ko ngayon on screen ang para naman po sa day 2 na attendance links natin. Akin lamang po i-confirm sa ating technical nandito. Okay na pa tayo lahat sa links na? Okay. Sige. So, again, ang open po ng ating day 2 p.m. attendance ay 12 noon. At open din po ang ating output link 12 noon. Sa ngayon po, isasarado na natin ang attendance link para sa umaga. So para po sa lahat ng nanonood sa amin, ito po ang attendance links para ngayong hapon. Okay. Again po, hindi nyo pa ma-access yung attendance link na yan dahil alas 12 pa po ng tanghali bubuksan. Yan. Time check, it's 11:48 dito po sa ating oras. Philippine Standard Time. Ang ganun talaga, no? Philippine Standard Time, it's 11:48. Okay. Muli, paalala sa lahat po ng mga guro na napili po ng ating mga school heads from Panabo Central District. Meron lamang po kayong 5 minuto na magpresenta po ng inyong WHLP para naman po sa Kaganguhan National High School. The same time limit po. At kung lalampas, okay lang naman po. Basta wag lang umabot ng 1 oras. Ayan. And for the senior high school, mula po sa San Vicente National High School. Okay. Ayan. At ang magandang balita po, dahil pag nag-start na po mag-submit ng output, ay i-screen na po ng ating mga PSDSS ang inyong output, kung tama po ba yung isinupiti ninyo, dahil pipili po kami sa bawat district, sa bawat grupo po ng top 2. Top 2 po na mananalo ng tigwa 100 peso load bawat isa. At of course, makakatanggap din ng certificate pag na-generate na lahat ng certificate natin. Pero ang certificate po natin ay ibibigay po namin bukas. No? I-generate ang ating technical team ang certificate po bukas dahil po ang ating pagsasubmit ng output ay bukas din po hanggang matapos ang ating programa sa closing program mamayang hapon. Okay? So, ibig sabihin po noon, pag nag-close na po yung ating program, ay close na rin po yung pag-submit ng ating output. No? Output natin. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, and I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your
around. For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love, but now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I let my guard down, and then you pull the rug. I was getting kinda used to being someone you love. Hello everyone, I'm Chef Eric, and for today I'm going. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I've seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. But I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbyes. I'm way too good at goodbyes. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbyes. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbyes. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know.
the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal, yeah, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes were never closing, our hearts were never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, well, that's okay, baby. Only words bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home. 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 Oh, and you can feel. Okay po, paalala lamang po sa lahat ng aming mga teacher participants. Ano po? Oh, before something. Sa amin po mga teacher participants po, ang atin pong output na i-upload sa links na naka-flash kanina po ay PDF file na po, no? PDF format na po siya para hindi po namin siya basig mo, kanang tawag basig magkahiwi-hiwi tong mga litra, no? So, basig dili na plastar. Okay? Tsaka dili po na mo basta-basta ma-edit na siya. Ayan. Okay, so again, upload nyo po in PDF format. Ayan. Sige po, this time, open na po ang ating attendance links at ang ating output links ay open na ng ating technical team. Okay, so yan, bukas na po ang link natin. You can now submit at magbe-break na po tayo, no? Dahil it's 12 p.m. na po. Babalik po tayo ng alas 3 para po bigyang daan yung iba pang magsusumite at makapaghanda din po yung ating mga presenters mamaya for junior high, for elementary mula po sa Panabo Central District, for junior high school from Kaganguhan National High School, for senior high school mula naman po sa San Vicente National High School. Please coordinate po kay Sir Neil or kay Sir John para makuha po namin yung inyong mga pangalan nung presenter po at makapasok po kayo sa ating live streaming sa pamamagitan po ng ating StreamYard. Okay po. At para naman po mamaya sa mapipili kung or mananalo po ng 100 peso load. Ayan, may prize na 100 peso load for the top 2
na tama po. Hindi po yung naunang nag-submit ha, kundi po yung tama ang submission ng kanilang template or ng kanilang WHLP, yun po ang mananalo. Dahil ngayon po, dahil open na po yung link, sine-check na po ng ating in charge, ng ating technical, kung sino po yung tama. At mamaya i-anunsyo namin yung mga winners at i-coordinate po namin mula sa inyong mga emails para makuha po namin yung number at maibigay po sa inyo yung inyong load. Of course, ang ating sponsors po dyan, ang ating SGOD chief na magbibigay po ng 500 peso loads, tigwa 100 yon, si Ma'am Aileen Anuevo. Of course, para naman po sa ating CID, 5 din po. At ayun. So, 5, 100 pesos load bawat isa. Okay, akin lamang po i-check, no? I-confirm natin. 5 po yun. Okay. At from Sir Neil naman, 5 din. 5 ba yun kayo? Tama ba ako? O hindi ako nagkakamali? Okay, sige po. 5, ayan. 5 po. So, Ma'am Ai. 5 kay Ma'am Ai. Okay. At saka kay Sir Tyrone ay magdadagdag po siya. So, 3 na lahat. At kay Sir Peter ay, ilan kay Sir Peter kahapon, Sir Neil? 1. Okay. So, yun po. Yun po ang pagmumula natin. Okay. So, ayan. So, wag po kayong mag-alala at i-coordinate namin ng maayos para maayos din na maibigay sa inyo ang mga load. And of course, may pa-surprise din po kami mamaya para po sa ating mga watch awardees. Okay? So, ayan. So, time check. It's already 12:03 at ngayon po ay nais ko lamang po tapusin ang ating morning session ng isang paalala po sa ating mga kaguruan na please, wag po natin masyadong i-stressed ang ating mga sarili at gawin lamang po natin ng bayanihan ang lahat para po maayos nating sa katuparan ang mithiin po nating lahat na makapagbigay pa rin ng quality education sa ating mga learners. Ano po? Magtulungan po tayo. Ngayon po ang panahon na kung saan tayong lahat ay dapat na magbayanihan, kapit-bisig po tayong lahat para may sa katuparan natin ang mamithiin ng ating mga mag-aaral. Dahil kahit na po, we are teaching at home and we are teaching in the homes of our children, of our learners, but still, it should have quality and it should be efficient para po maging maayos din ang transition nila para sa susunod na pagkakataon kung babalik na po tayo sa ating face-to-face na klase, yung nakasanayan po natin, nakagisnan natin, ay nag-retain pa rin po yung learning na kanilang natutunan dito po sa ating new normal. So maraming salamat po muli sa inyong panunood at pakikinig sa amin. Magandang tanghali po sa inyong lahat and of course, nagpapasalamat din po kami lalong-lalo na sa lahat po ng mga teachers na patuloy na nanonood sa amin at sa lahat ng mga school heads na patuloy din pong nanonood. Ganon din po sa aming mga education program supervisors, public schools district supervisors, sa aming 2 hepe ng sangay, si SGOD Chief Dr. Aileen Anuevo. At for the CID, we have Sir Januario Iyamota. And of course, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Rebecca Casa Sagot, and our Schools Division Superintendent, Dr. Renante A. Solitario, CESO 6. Once again, this is Mr. June Aguilon at lagi pong nagpapasalamat ang sa aming technical team din po. Mabanggit ko lamang, andito pa ating mga technical team na in charge po dyan sa ating mga outputs po ninyo at sa mga attendance po ninyo, si Ma'am Darren Gisehan, si Ma'am Trinity Loyola, si Sir Melvin Estival, si Ma'am Janet Garcia, si Sir Arvin Gara, at sa aming training director, ang ating school senior high school division coordinator at PSDS Sir Nel Michael De Asis, at ang aming streaming director na si Sir Tyrone Dohali. Daghang salamat sa inyong tanan, maayong udto o kita-kita ta usab unya alas 3 sa hapon para sa ato ang closing program. Daghang salamat sa inyong tanan. Innovation, integration, industry-based learning, inspiration.
This is the division of Panabo City, the forefront of eradicating illiteracy.